si ni Sir Lakandupil ay tuwang-tuwa po siya. Ayan. Hindi ko lang po alam kung nakasama siya ngayon sa Zoom. Medyo mahina po talaga ang ang signal namin dito sa Tarlac City. Tulad niya, nawala na yung mukha ko. Ayan, hindi nakikita ang mukha ko. Paano kaya ito? Alisin ko muna. Kasi sayang naman. Nag-fold pa ako. Paano ko alisin ito? stop video, hindi naman film video. Ayan. Hmm. Hindi ko po alam paano to. Okay. Ayan, isang mapagpalang araw po si Tom Agusto po ito ng Kusila ng talanhaga sa kabila ng maulang klima. Nakatutuwa na mayroon tayong bak bakante bangkete ng diskurso online dito sa po sa Zoom. Ayan, totoo po yan sir at alam ko po na gumagawa ng paraan ang lahat ng mga kaguruan natin para makadalo dito sa ating panayam, no? At talagang karamihan sa mga kasama natin ay talagang hindi lamang mga guro, no? Hindi lamang basta mga guro, sila yung mga guro na nagnanais magtaguyod ng ating sariling wika. Ayan sa magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. tignan pa natin. ayan. Wala na wala nang nag-chat. Inuulit po natin kapag nagpagsimula na po tayo ng ating panayam. Ayan. Gamitin po ang chat box natin para sa mga katanungan. No, mamaya may papakita ko. Iisa-isahin ko kung ano ang mga dapat paghandaan sa pagsimula ng ating panayam para hindi matabunan yung mga chat na kinakailangan no na bigyan ng pansin ng ating tagapagsalita ngayong hapong ito wala nang aking mukha talaga ayan, ayan mula naman po sa lite babat ngon ginang ruwena ayan kapangalan ng ating talugburo nakakagaling na dahil naging produkto po siya ng ating tagapagsalita ngayong araw na ito. Ayan. Mapagpalang hapon po. Ayan po, nasabi na natin mula kay Ginang Ruwena L. Badilla. Okay. So, sandali lamang po. Ayan. Wala na po bang magpapakumusta dyan? Mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, meron ng mula sa Batanes hanggang sa Sabuanga. Yung mga, na, nas, mga hindi ko pa napuntahan na magandang lugar dito sa Pilipinas. Hindi ko pa nakita yung Palawan. Sana merong Palawan. Para makontak natin kung sakali, no? Gusto ko makapunta sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ayan. Ayan, from North Cotabato, nandyan po. Ayan si hindi ko po alam kung ginang ito, ginoo. Pero mula sa kanyang pangalan, Delen Junsay Ayan po, magandang hapon po sa inyo. Ayan. Magandang hapon po mula kay Angelica Vallejo. Ayan from Quirino. Quirino province. Saan yung Quirino na kasi? Okay. Ayan. po, para sa lahat ng bumabati dyan, hindi ko na po mababasa dahil na, ayan, okay, nagpipresenta na po tayo ng ating presentation para makapagsimula na po tayo. Ito, mayroon pa palang pahabol na babasa ko pala dito sa gilid ko. No? maulan at malamig na hapon mula sa Imus, Cavite. Um, ginang Rosemary Gill, Mabanta. At isang magandang hapon po kay Ma'am Karen Faye Jimenez mula sa Liceo de San Pablo, San Pablo City, Laguna. Ayan. Okay. Ayan, maghintay lamang po tayo ng ilang minuto pa. Okay? Ayan. So habang naghihintay po tayo, e, babatiin ko po itong mga kasamahan natin mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ayan. Okay, mo na tayo. paano ba 'to? Okay. Isang magandang hapon po. Ayan. Ma'am Edeline, China, Western uh, Mindanao State University mula sa Zamboanga City. Ayan. Magandang hapon po. Mula naman po sa Tugigaraw, Ma'am Carmelita Acorda. Okay. Mula naman po sa Tabuk City, Kalinga, Mandingwan, Marshall. Okay. Isang magandang hapon po. Malamig na hapon po sa ating lahat mula sa Cotabato City. Ayan, magandang hapon po sa inyo din sa Cotabato. Mula naman po sa Bohol, ito nakapunta na ako sa Bohol. At talaga naman hindi matatawaran ang kagandahan ng kapaligiran at yung mga uh, mapupuntahan sa Bohol. Talagang sulit na sulit. Ayan. Mula kay Ma'am Sheila H. Recio. Mapagpalang hapon din po. Ayan. Ginang Vanessa Basilio ayan at kasama rin po si Ma'am Princess na na Pilipinas na ang ng Pilipino Tara na, kanta na Pilipinas oh. Okay. So isang minuto na lamang po eh, at tayo ay magsisimula na sa ating programa. At nakahanda na po ang ating tagapagsalita at ilan sa mga kasamahan natin sa sagot wika. No? At talaga namang sulit na sulit ang pagpapamiyembro sa ating samahan dahil nga, ayan, hindi lang talaga um, punong-puno ng kaalaman na makukuha makuha natin. Hindi lang uh, weekly. No? At uh, hindi, tandaan natin, talaga ako, nag-invest din po ako para sa ganitong um, mga konferensya at mga webinar. So ako na po magpipresent, no? Para masimulan na natin ang ating programa ngayong hapong ito. Okay. Nakikita na po ba ang aking screen sa ating mga kasamahan? Opo. Okay. So, isang maulang pagbati sa ating lahat, no? tunay nga na sa kabila ng suliranin kinahaharap natin ngayon, ay hindi ito magiging dahilan upang hindi malamnan ng panibagong kaalaman at karunungang may bibigay sa atin ng ating tagapagsalita. At hindi rin naman ito may sasakatuparan kung hindi sa pangunguna ng ating samahan, ang sagip wika. Okay. So isang pagkikita na naman ito nakapupulutan ng aral na paniguradong magagamit natin hindi lamang sa pagpapaunlad ng ating sarili kundi rin ng iba pang tao. Kaya naman, mamaya ay matutunghayan natin kung ano-ano nga ba ang mga ito. Lalo na na ang paksain ay sadyang nakaangkla sa pagkakakilanlan ng ating pagkatao, ang wikang Pilipino. Kung mapapansin nga natin ay gumamit ng um, ang tagapagsalita natin ng tatlong salita sa pagsisimula ng kanyang paksain. Buhol, kalag, at eto, wait lang, natatakpan. Big kiss. Ayan. Okay. Na nagpapakita sa aking palagay ay nagpapakita ng isang proseso. Prosesong maaaring makabungkal pa ng mas malalim tungkol sa ating pagka-Pilipino. So mamaya, makikita natin kung bakit nga ba ito magamit ng ating tagapagsalita. So ngayon, bago natin simulan ang ating webinar, ay magkakaroon tayo ng isang pang-panalangin na pangunahan ng isa sa mga aktibong miyembro ng ating samahan ng Sagipwika, Ginoong Billy Fabro, at susundan naman ito ng awitin ng Pusina ng Talinhaga na pinamagatang 7,000 pulo. sino po bang mag Magandang hapon po sa ating lahat. Samahan niyo po ako para sa ating meditasyon sa hapong ito. Isa uling mabiyayang hapon ang ating pagsasaluhan sa pagkakataong ito. Salamat po sa ating manlilika na sa kabila ng mga panganib sa labas ng ating tahanan ay heto tayo, ligtas sa anumang panganib. Malusog ang pangangatawan at nagagampan ng mahusay ang ating tungkulin sa pamilya at sa lipunan. Alalahanin natin ang mga hindi natin kasimpalad. Silang mga nasa banig ng karamdaman, mga may mabibigat na pagsubok na pinagdadaanan silang mga naghihirap at naghihikahos. Paghariin inawa lagi ng ating manlik manlilikha ang kapayapaan at ibalik na tayo sa dating kondisyon na tayo'y ligtas sa banta ng nakamamatay na sakit kahit nasa labas ng tahanan. Patuloy nawa tayong magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa lahat ng ating mga kapatid. Mabuhay ang kusina ng talinghaga, mabuhay ang sagipwika. Maraming, maraming salamat po. Uh, ako po si Tom Agulto ng Kusina ng Talinghaga. Uh, sa mga bago po dito sa ating programa na nating taling, Kusina ng Talinghaga, ito po ay isang cultural pantry kung saan pwede nating uh, katagpuin, pwede tayong mag-imbita ng mga personalidad ng ating mga kababayan na mag, magbabahagi ng mga kaisipang Pilipino, kaisipang siyentipiko at kaisipang makatao. Dito po natin pag-uusapan ang lahat ng mahalagang isyo tungkol sa bansa, tungkol sa ating mamamayan, tungkol sa kabataan, para sa kinabukasan. At nakatutuwa po na ang kusina ng Talinghaga sa loob ng tatlong buwan niyang uh, pag-iral ay ngayon po ay nariritong muli ang mga kaguruan na napakahalagang sektor sa ating lipunan lalo sa panahong humaharap tayo at dumadanas ng isang banyagang kultura, isang banyagang kaisipan na binabaka natin. Kailangan po natin isang makapalipino, makagham, makataong kaisipan na isinasalubong natin sa mga karunungang galing sa labas. Hindi po tayo laban sa mga karunungang galing sa uh, kanluran. Niyayakap natin ang lahat ng karunungan. Basta yan ay makatao, siyentipiko, at para sa kaunlaran hindi lang ng Pilipinas kundi ng buong mundo. Ganyan po kahalaga ang papel ng ating mga guro. Ah, uh, kalabisan ko pong sabihin na sa ibang bansa, sa maunlad na bansa, ang pinaka ang isa sa pinakamalalaking sweldo ay ang mga guro sapagkat sila ang humuhubog sa kabataan. Yan po ay mga issue na siyempre, alam ninyo, uh, ang pwede ko lang pong banggitin ngayon ay katuwaan, pagsaludo, na kayo ay patuloy na nag-uusap-usap hindi lamang uh, sa mga technical na problemang pang-edukasyon, kundi sa pangkabuhayan, pambansa, pang para sa kabataan. Ngayon po, Ah, uh, papakinggan muna natin ang ating Team Song bago ko po ipasa sa tagapagpadaloy ang ating programa. Salamat po. Pakinggan natin ang ating ah uh, Team Song. Salamat po.

Ayan po, ano? Maraming salamat po. At ngayon naman, sandali lang po. Okay. So, ang ating panuntunan sa webinar po ay ang mga sumusunod. Magsuot ng earphone o headset upang maiwasan ang ingay sa paligid. Pangalawa, sa pagsisimula ng webinar, i ang mikropono ng telepono. Pangatlo, i-off ang video camera ng telepono habang sinasagwa ang pre presentasyon ng tagapagsalita. Pangapat, i-on ang mikropono sa tuwing kinakailangan. Ito po ay kung kinakailangan ay magtatanong tayo. Subalit, so, pagkatapos po ng panayam. Panglima, para sa katanungan, gamitin ang chat box na siyang babasahin ng tagapagdaloy ng webinar. Inuulit po natin, magbibigay lamang po tayo ng katanungan sa chat box. Okay? Gawin po natin mas makabuluhan ang gamit ng chat box natin para hindi po matabunan yung mga katanungan na nais natin mabigyan ng pagpapaliwanag. At pang ang webinar na ito ay recorded at magagamit ng mga kalahok nito. Okay? At ngayon naman, upang kilalanin at bigyan ng pansin ang mga delegado natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, tinatawagan ko si Prof. Benita Bayayugo, isa sa mga miyembrong tagapagtatag ng Sagipika Incorporation para sa kanyang bating pagtangga. Prof. Ben, um, Prof. Benita Balayugo, ma'am, Baka na unmute po sir si Ma'am Okay. Nasaan po sino po ang pwedeng mag-unmute sa kanya? Sir William, Sir William paki unmute si Ma'am Belle. na na siya. Uh, siya. Okay. Okay na po siya, Ma'am. Okay na po. Okay na po. Ma'am okay na po. Uh, hindi pa malinaw mo. Narinig mo. Um, okay. Okay. Okay na po? rin po kayo ma'am. Hello po. Magandang po. hapon. Uh, okay Ina, na po. Okay, na po, ma po. okay isang po. maganda, isang maganda, masigla at mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa ating uh, tagapamahala ng kusina ng talinghaga, si Ginoong Tomas Agulto at sa ating tagapagdaloy, Ginoong uh, Richmond Hernandez, sa masigasig na pangulo ng Sagipwika. Professor William Nucasa, sa ating mga kasamang opisyal ng Pamunuan ng Sagipwika, sa mga regional directors, mga provincial uh, provincial coordinators, at sa ating mga miyembro mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isang mapagbala at mabungang hapon po sa ating lahat. Uh, Nais nice kong simulan ang aking uh, maikling pagbati sa inyo ng, uh, mula sa isang panayam o sa isang pahayag ni Bernard Spolsky. Ayon sa kanya, ang pagpapahalaga sa sariling wika ay malalim na pag-unawa sa kasaysayan at ang kingyaman ng isang bayan. Higit pa kung paano nito sinasalamin ang kultura tungo sa kapakinabangan sa pag-unlad na nakaugat sa mulat at mapaglingkod na lipunan. At ngayong hapon po, ay bibigyan tayo ng pagkakataon para masagutan ang ilan sa mga usapin, ilang isyo na may kinalaman sa ating wikang pambansa. Partikular sa wikang Filipino. At napakaswerte po natin sapagkat isang uh, kasagip, isang profesional, at isang uh, kasangga natin sa wikang Filipino ang ating makakasama. At ito po ay si Dr. Lacan Dupil Garcia. Kaya mga kasagip. Relax lang po tayo sa ating mga kinilalagyan. Makinig po tayo maigi, pa'tin at dalumatin natin ang kanyang mga panayam at mga mahalagang konsepto na ibabahagi sa atin ngayong hapon. Patuloy nating itaguyod, pangalagaan ng wika at kultura at maging kaisa ng sagip sa pangunguna at pagtataguyod ng mga wika ng, maka, ng makawika at makabayang agenda. Isulong natin ang wikang pambansa, sagipin at paunlarin natin ang ating mga wika. At bago ko po ito tapusin sa aking maikling pagbati sa inyo, nais kong ibahagi sa inyo ang sinabi ni Nelson Mandela. If you talk to a man in a language he understands, that goes to his head. If you talk to him in his language, that goes to his heart. Mga kasagip, maraming salamat sa inyong pagdalo sa hapong ito, naway maging mabunga at kapakipakinabang ang ating panayaman sa hapong ito. Sa muli po, magandang hapon, just Mabalos. Ayan. Marami pong salamat, um, Prof. Benita Valleayugo, para sa makabuluhang um, pagbati. Ayan po, no? At upang ipakilala ang kusina ng Talinhaga, tinatawagan po ng pansin si Ginoong Tomas F. Agulto, isang multi Awarded Poet at Manula. Isang virtual na palakpakan po. Maraming salamat po. Naririnig niyo po ako? Hello. Yes, yes po sir. Ah okay. Ah akala ko kanina nai ko na. Anyway, ang kusina po ng Talinghaga ay isang cultural pantry na ating nilikha sa panahon ng COVID kung saan pwede tayong magbahagi ng mga kaisipang makasayantipiko, makapilipino, makamasa, makamamayan. Ito po ay isang cultural pantry na tumatanggap po ng mga idea sa lahat ng sektor. Sa lahat ng sektor na kailangan sa pagbubuo, pagpapalakas ng ibang bansa, ng isang bansa. Hindi lamang po ito sa mga manunulat, sa mga makata. Bukas po ito, lalong-lalo na sa kaguruan. Ang kaguruan, ulitin ko, ito ang pinakamahalagang isa sa pinakamahalagang sektor ng isang bansa para paghahanda ng kabataan. Uulitin ko rin po na sa ibang mangunguna ng bansa sa Europa at kahit saan sa Asia, ang sektor ng mga kaguruan ang talagang pinapahalagahan. Hindi lamang sa pamamagitan ng pinansyal na sweldo mula sa gobyerno kundi yung pagkilala ng lipunan sa napakahalaga po ng papel ninyo, lalo sa panahong ito, na kailangan-kailangan ng ating bansa ang kritikal, ang paglikha ng kritikal na pag-iisip ng kabataan ng mga estudyante. Alam po natin ngayon na ang ating kultura ay natatabunan ng basurang kulturang kanluranin E, nai ang katutubo. Kung manunood po tayo sa social media, nandiyan po ang pinapanood ng kabataan. Mga walang kawawaang blog uh, Yung may magagandang babae, magsasayaw, magkakandirit, At walang pag-iisip kundi biswal. Hindi po ako laban sa anumang klase ng sining. Pero ito po ay pumipigil sa kritikal na pag-iisip. Alin ba, mga bodot-bodot, sinasakyan po yan ng mga trapo, ng mga politiko para managtiling hindi kritikal ang kabataan. Kasi ang mapapanood mo lang, yung tilian, yung magagandang kabataan, magagaling mag magagaling kumanta, wala pong masama sa ganoong sining. Pero ang hinahanap po natin ay ang magpo ng kritikal na pag-iisip yan man ay kanta, awit, sayaw, o bodot-bodot. Pero yun po, kumikita po. Ah, alimbawa, merong magkapatid sa YouTube. Nagtutulakan lang, nagtatawanan, naginglisan, kumikita po ng milyon-milyon. So yan po, ah, natutuwa po ako na sa kusina ng talinghaga ay nandito tayong lahat. Ah, lalo pa sa usapin ng wika tayo po ay kumikilala sa kahalagahan ng ating katutubong wika, ng ating inang wika na kinagisnan ng Filipino at pinapahalagan natin ang dayong wika. Hindi po tayo laban sa Ingles. Pero habang pinapahalagahan natin ang Ingles ay lalo nating pagyamanin ang ating katutubong wika kung tayo ay kapampangan, kung tayo ay indigenous language, Tagalog o Bisaya, lahat po ay paghusayan natin habang uh, pinaghuhusay din natin sa Ingles para hindi tayo maiwan ng kultura. Maraming maraming salamat po. Sumasaludo po ako sa buong paguruan. At naway magpatuloy ang ganitong ano, alang-aling sa isang bansa na natatabunan ng isang bulok na kultura na kailangan nating tulungan upang makapagbigay tayo ng sayantipikong kalaman, sayantipikong kultura, sayantipikong edukasyon na makatao, makamamayan, makabarangay, makakomunidad. Huwag po tayong maniniwala doon sa sinasabi ng mga trapo, bayan muna ang bago ang sarili. Hindi po totoo yan. Ang totoo po, unahin natin ang mga sarili kasabay ng pagunlad ng ating mga kapwa Basta huwag kang magnanakaw sa bayan. Maraming maraming salamat po at welcome. Tuloy po tayong lahat dito sa kusina ng Talinaga. Ayan, maraming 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 salamat po Ginoong Tomas F. Agulto sa makabuluhang pagpapakilala ng kusina ng Talinhaga. At ngayon naman po ay tinatawagan ko ng pansin ang isa sa mga aktibong miyembro ng Sagipwika, Ginoong Billy Fabro upang lubos nating makilala at maunawaan kung ano-ano um, ang layon ng samahan kung bakit ito nabuo at pinagtitibay Sir Billy Magandang hapon sa inyong lahat. Karangalan ko na maipakilala ang samahang nagsimula sa ibaba, ang samahan ng mga guro at iba pang profesional sa wika. Isang dating pangarap at ngayon ganap ng realidad. Ang sagip wika ay nagsimula sa busilak na hangaring makawika at makabansa ng itatatag na Pangulo ng Samahan, Professor William P. Nukasa. Sinagip ng tatlong nagkakaisang tala mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ngayon itatalaga bilang ganap na tanglaw ng wikang Filipino sa buong bansa. Ito ang Sagip Wika. Ang Sagip Wika ay nasyonal na samahan ng mga guro at iba pang profesional sa wika. Mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas, ang mga guru ay kusang nagbuklod-buklod upang pag-isahin ang aming hanay at may taguyod ang aming mga taruang layuning pamprofesyonal. Magtatanggol, magsusulong ng mga karapatan at layunin ng mga guru ang nagpaparangal sa wika ng bansa. Magtitiyak ng maayos sa kalagayan sa pagtuturo at kaugnay ng gawain atas sa aming tungkulin at magtataguyod ng isang mga tao at disenteng hanap buhay para sa lahat ng mga kasapi. Ang Sagip Wika ay isang non-profit at demokratikong pamprofesyonal na samahan na may takot sa Diyos, tapat sa saligang batas at sa konstitusyon ng Pilipinas na naghahangad na mapatatag at mapabuti ang pagtuturo ng wikang Filipino Maiangat at mapagtibay ang pantay-pantay na pagkakapatiran, mapangalagaan ang wikang Filipino bilang wikang pambansa at panturo, at mapanatiling kaagapay sa pagsusulong ng mahusay at epektibong wika ng komunikasyon sa bansa. Walang pag-ibig na dadalisay sa pagkahangad ng papagsilbihan ng bansa. Walang higit na maitatampok sa ang kawikaan ng sambayanan, kundi ang malasakit sa pagsagip sa wika ng bayan. Usalin ang wika ng pagkakapantay-pantay, iukit sa kasaysayan ng pagsagip sa wika ng dunong at tagumpay. Ito ang sagip wika. Ito kami. Ito tayo. Maraming maraming salamat po ayan, sa pagpapakilala ng ating samahan. At mapapawaw ka na lang talaga. No? Isang virtual na paalakpakan naman po dyan. At uh, totoong hindi tayo magsisisi kung bakit naging bahagi tayo. At maging ako na naging bahagi ako na samahang patuloy na nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa ating wika. At ngayon naman, upang ipakilala sa atin ang isa sa mga hinahangaan ko sa pagdating sa pagsusulong ng wikang pambansa. No? Tinatawagan ko ng pansin si Dr. Vilma L. Pahulaya, isa sa mga miyembro at board of trustees ng sagip na Incorporation. Incorporated. <laughs> Dr. Vilma, El Faulaya. Yeah? Baksa na anyo. Ah, okay na po. Narinig na po, ma'am. Ay, Yes, ma'am. Ma Naririnig na po. Uh, hindi po ma-open ang camera. Okay. Magandang hapon po sa ating lahat. Isang malaking karangalan po para sa akin ang maipakilala sa inyo ang ating magiting at inidolo ng lahat sa larangan ng wika at panitikan na tagapanayam sa webinar na ito. Siya po ay nagtapos ng mga korsong Bachelor of Arts in Filipino, ilang scholar mula sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Master of Arts in Filipino at Doctor of Education in Educational Administration bilang scholar ng Fund for Assistance to Private Education or FAPE mula sa Far Eastern University at natugunan ang lahat ng pangangailangan para sa kanyang ikalawang doktorado, Doctor of Philosophy in Filipino, Major in Translation bilang scholar. Muli ngayon naman ng Sentro ng Wikang Filipino sa Universidad ng Pilipinas, Diliman naging speaker na sa iba't ibang talakayang pangwika at pampanitikan sa kanyang institusyon, dalawigan, rehiyon, bansa at maging sa mga konferensyang pandaigdig na ginanap sa Traders Hotel Angelo King International Convention Center at St. Joseph School, Naga City. Ginawaran ng Komisyon sa Wikang Pilipino bilang dangal wika 2020 para sa kanyang mga naiambag sa pagpapalaganap ng wika. Pinarangalan bilang Pride of Dasmarinas ni Mayor Jennifer A. Barzaga ng lungsod ng Dasmarinas, Cavite. At naging isa sa limang pangwakas na kalahok or finalist sa Metrobank Foundation Outstanding Teachers of the Year 2002 at 2003. Nagwagi ng unang gantimpala sa Gawad Surian sa Sanaysay Kulyantes o Gantimpalang Kulyantes sa ikalawang karangalang banggit sa Timpalak Gawad Kulyantes sa Sanaysay sa panunuring pampanitikan antas professional na tangkilik ng komisyon sa wikang Pilipino. Naging pangalawang pangulo at direktor ng mga Pambansang Panrihiyong Seminar ng PSLLF o Pambansang Samahan sa linguistika at Literaturang Pilipino at naging Tagapangulo lupon sa Panunuring Pampilikula ng Pasado o Pampilikulang Samahan ng mga Dalog na Naitala sa Pambansang Direktoryo ng Mga Alagad ng Wika na Lathala ng UP Sentro ng Wikang Pilipino at Pambansang Komisyon sa Kultura at Mga Sining or NCCA. Consultant, reviewer para sa mga libro ng K-12 at tagapagsanay ng mga guro sa Pilipino. Punong author, consultant at editor ng mga aklat sa komunikasyon sa akademikong Pilipino, pagbasa at pagsulat tungo sa pananaliksik, retorika, at pagsasaling wika. Naging tagapayo ng Heraldo Filipino Publication Official ng DLSU Deliman. Manunulat at tagasaling wika ng mga dasal, tula, sanaysay, talumpati, maikling kwento, dula, at nobela. Nagsalin rin sa Filipino ng superbook or Book of Hope at Teacher's Guide mambibigkas ng tula sa tatlong wika, Filipino, Ingles at Espanyol. Mananalumpati, dibatista, aktor at direktor ng Intablado. Tagapagsanay sa pagsulat ng script at broadcasting sa radio ng buong Cavite at maging ng buong Region 4A, Calabarzon naging puno ng palatuntunan or Master of Ceremonies ng UAAP sa Araneta Coliseum at NCRAA sa Rizal Memorial Coliseum. Gayun din bilang reaktor at tagapagsalita sa programang pang-radyo ni Nanoli Di Castro at Tina Monzon Palma sa DJMM, Cesios Gadotti Alvarez at dali magpayo ng DJRS, TV Patrol at ANC ng ABS-CBN. Bawal ang pasaway ni Prof. Solita Winnie Munsod at SRO o Sohistyon, Reaksyon at Opinyon ni na Alvin Elechico at Doris Bigonya sa Teleradyo. Mga kasagipika, kalahok, mula Luzon, Visayas at Mindanao. Atin pong salubungin ng masigabong virtual na palakpakan ang ating kapita-pitagang tagapanayam sa hapon ito. Walang iba kundi si Dr. ay si Professor Lacandupiel, si Garcia, AB, MA, EDD, LPT ng De La Salle University Dasmariñas. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon po. Uh, salamat po, uh, Professor Vilma, sa pagpapakilala. At uh, kinakabahan ako dahil bago ako pumasok, tinitingnan ko kanina nung binabasa ni Sir uh, Hernandez yung mga dadalo ay nasa kalim na po hanggang 70 lamang naglalaro. Sa so ngayon ay pumasok na po sa dalawang at dalawa ang naririto. Salamat po sa inyong tiwala, lalo na sa Gipwika. Eh okay, sapagkat uh, nung makita ko yung pangalan ng inyong grupo, sabi ko mukhang may pag-asa dito dahil ang gusto ay sumagi. no? Bagamat sabi nga ay eh, alam naman si Sir Tom Agulto na isang makata. Pag sinabi natin sagit, ibig sabihin mayroong na-disgrasya. <laughs> uh, tingnan po natin kung talagang kumbaga sa nadudunod, alam niyo kung minsan, meron mga taong kapag nadudunod, eh simple lang na maayaw mo sa tubig. Pero kapag uh, ang nalunod ay nakainom na ng tubig at nawala na ng kulirat, eh talagang kailangan po dyan ng tender loving care. Kaya nga po, di ba, kailangan dyan ng mouth-to-mouth -mouth resuscitation. Ngayon yung po bang wika natin ay eh, kailangan pa ng mouth-to-mouth -mouth resuscitation. Tingnan po natin. Doon po sa mga nakakilala sa akin, lalo sa aking mga kaibigan kasi uh, mahirap banggitin bagamat uh, nakikita ko sila rito dahil baka meron akong makalimutan eh mag, magdamdam pero alam na po nila yan kilala ko na yung mga kaibigan ko mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas at doon po sa mga ilang nakarinig na sa akin magsalita lagi ko pong sinasabi na kapag ako po yung nagsalita ay tulad ng isang alkohol napakalamig sa balat kapag walang sugat Ngunit napakahabdi kapag tinamaan yung sugat mo. Okay. Nakahanda na po ba? Kasi pinadala ko kanina kay Sir William yung aking PowerPoint para yung technical na tao na po ang mag... Uh, yan, talaga naman. Uh, teka po, bakit kaya? Bakit slide number ano nakahagi dyan? Huwag po tayo magmadali dyan. Doon po muna tayo sa unang slide. Mm hmm. Yun. Yan. mga ay po. Ano Tama po si Sir Hernandez kanina. Ganda ng pangalan. Richman. Sir, pagkatapos nitong ano, pandemya, makapunta ako sa inyo. At mukhang uh, pwede kayong utangan. Yan. Eh. Pangalan nyo pa lang yan. Eh, Richman. Ha? Okay. So, atin pandemia, eh, sa ating dinang din pandemya, eh, ko, kayong kailangan namin. Richman. Tama po yung sinabi nyo, no? Naglaro ako sa tatlong salita buhol, Kalag, Bikis. So pagkat para po sa akin, eh, para po sa akin, noong mga nakaraang taon ay nagkabul-buhol <laughs> ang ating isyu pang wika na sinakya naman kalulungkot na ng Kaya yung lumabas ng mga module ay isang katutak ng bagay na dapat natin kagad pansinin po dito ko po alam ko may mga nakikinig sa akin dito na maaring big shot po mga boss ng DepEd eh okay lang po yan sanay na po ako diyan na makarating sa katastasan yung sabi ko sapagkat yun lang naman po talaga ang dahilan ng ating pagbabaginan sapagkat kung tayo tayo lang ang mag-uusap dito eh wala mangyayari dapat makarating sa kinaukulan susubukin so, po nating kalagin eh, sa hapong ito bagamat siyempre konti ang oras Okay? At hindi po natin buburi, kundi kailangan natin bigkisin para magkaroon po ng tinatawag natin pagsasagit tungkol dito sa tinatawag dating wika. Okay. Simulan po natin sa unang slide. Okay. Sabi nga natin, may konti tayong pasakali. May dalawang tanong muna ako rito. May tuwirang bang relasyon ng paggamit ng wika sa katayuan ng isang bansa? Eh, siyempre, ang sagot ninyo eh. Aba, oo naman sa. Diba? Ganyan palagi tayo, di ba? Siyempre, kaya nga tayo mga major ng Pilipino. No? Siyempre, meron tayong, tu- ano, alam natin yan, no? na yung wika, eh napakahalaga yan. Pero ang tanong, eh tayo lang naman po yata ang umaayon dyan. <laughs> Tama? Kasi kung, tayo tayong mga kapwa guru lang ng Pilipino mag-uusap, wala naman, hindi naman gaaway eh. Wala naman problema eh. Kaya nga lagi ko sinasabi, hindi po basta nagtatapos sa mga katulad na ganitong komperensya, seminar, kung ano man ang gusto nyo tawagan, tawagin, ang dapat na maging hakbang at uh, ang dapat talaga ay magkaroon tayo ng higit pa, mas mataas pang gawain para dito. Dahil kung tayo tayo mag-uusap, sino ba? Sino ba magsabing hindi? Okay? Pangalawa, kung mayroon man, at alam natin mayroon, hindi kaya ito sa gabal upang patuloy -asam na tahakin ang inaasam na standardisasyon. Tandaan po natin, uh, ang wikang Ingles, halimbawa, pag bumili ka po ng diksyonaryo niyan, makikita niyo nakalagay standard, na? standardized version. Di ba? Maging ang Biblia, meron tayong standard translations. Ah, sandali lang po. Relax lang po yun. <laughs> Sasabihin ko po sa inyo pag may pagsusunod naman. Uh, mamba o seryo yung nasa technical. Okay. Sa mga tweet, uh, kailangan po, standardisado yung ating ginawa. Ang nangyayari ngayon, pasisimula ko na una kayo, hindi ko alam kung in, namamat, patay na ba? Dapat para sa akin, patay na dapat yan, you know? Yung bang usapin palagi na kapag pupuna, ay UP Pilipino yan, ay Pilipino yan na natutunan ko sa PNU. Doon pa lang oh, sabi ko, bakit? Iba ba yung Pilipino ng PLU? At iba ba yung Pilipino ng UP? At ang masaklak, iba rin ba yung Pilipino ng komisyon? Na nito mga nakaraang taon, bago si Dr. Ano, bago namuno, si Dr. Casanova, hindi na po komisyon ang tawag ko. Konsumisyon sa so wikang Pilipino. <laughs> Mamaya sasabihin ko po sa inyo kung bakit konsumisyon. Nasa slide ko yan. Okay eto na may no? Alam nyo, kapag nagde-lecture ako ng face-to-face -face dati, no? kitang-kita ko yung mga facial expression, ngitian, ismiran, tawanan, meron pa nga misa na yung nagkukurutan ng mga participants. Pero ngayon, no? Sa dalawang at labing apat, oh, dumarami tayo, ha? Hindi ko maramdaman, eh, kung nakukuha sa Sapagat unang-una, itong oras natin ito sa anumang seminar, ito yung iniwasan ng mga speaker. Oh, ito po yung oras na talaga namang peligro no sapagkat kung hindi mo magigising ang mga makikinig sa iyo nako walang sasabay sa iyo sunod po sunod na slide ngayon naman ayaw niya. Ayun. Yeah. Alam nyo, kakamatay lang ko lang po ito pinost sa FB. Doon po sa mga kaibigan ko. No? Ah, ah, na kaibigan ko sa FB. Alam niya, pinost ko to pero alam niyo po ba na itong mga sandaling ito, yan titina ko yung aking cellphone, mahigit na pong 700, daan, halos 800 daan na ang nagbigay ng reaksyon. At maniwala po kayo, ang shares nito ay umabot na sa isang libo dalawang 1.2 thousand shares. Sabi ko, bakit ganun? Eh, eh ko lang, nakita ko lang ito, sinalin ko lang. Uh, pag nagsasalin ako ng tungkol sa dasal, parang yung iba ayaw magpahagi. Pero pagdating dito, ba, sabi ko, dami naman ito. Ang daming, daming nagkagusto, no? Okay. Mapapansin po rin nyo, doon sa mga nagtuturo, lalo sa kolehiyo, tinuturo natin ito. Pero dito pa lamang, dito pa lamang, nagkakasundo na po ba tayo? Tandaan natin na ang paksa ng buwan ng wika ngayon ay ang tinatang na, na ginamit nila ay dekolonisasyon decolonize. No? At meron tatlo, merong apat na salita rito, no? yung pidgin, yung accent, yung slang, patwa, yan, taray, no? patwa, <laughs> nakakatawa. <laughs> okay? Na nung tinigdang ko sa diksyonaryo, ito pala yung lalawiganin. Okay? Na sabi ko, hindi mali yung pidgin. Hmm. Okay? Pero tandaan niyo po ha, sinaling ko lamang ito, pero sabi ko, ang galing eh, no? Oo nga naman, hindi yung mali. Sabi ko, yung pidgin, yun ang pagbabatayan ng kreol, No? Sana na, uh, yung mga nagtuturo po dito ng komunikasyon, no? At yung kriyol, kapag yun ay naging maayos na, eh yun ang pagbabatayan talaga ng wika. Ang punto, kailanman, no? ay uh, hindi po sala. Ayan po ha, hindi. Tandaan po natin, pakupya yung ginamit ko, ah, sala. Bakit po? Hmm. Kanina, gusto kong, yun, ito, siguro dahil dito, si ako ang inyong lingkod, repeat, ay hindi ako makakalimutan ngayon ng, ng wika sapagkat meron po ko sinulat kanina mga salita at ang namayani sa lahat ay yung bigkas ninyo nung G-U-H-O Maliwanag da paulit-ulit na kinakanta doon sa inyong team song sabi nga ni Sir Tom yung guho. ito. Guho. Eh, uh, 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 anladinjo pong bigkas ay guho. No. Alam niyo po, ang isa sa unang problema ng mga guro. Ayana, hindi po guro. Guro ng mga ng mga Pilipina ito. Hindi po tayo gumagamit ng diksyonaryong merong tamang bigkas. Karaniwan, ginagamit natin ang diksyonaryo para alamin ang kahulugan ng salita. Tandaan po natin ang salitang diksyonaryo mula sa salitang diksyon. Unahin muna natin alamin kung paano binibigkas ang salita. At kung paano na binibigkas ang salita, doon susunod ang kahulugan. Maging sa Tagalog, pag tinagalog niyo ang diksyonaryo, yan ay talatinigan mula sa salitang ugat na tinig. Sa so, mga katawid, ang tamang pagbasa po ng diksyonaryo, una, alamin mo ang bigas bago mo malaman ang kahulugan. Kamukha po ng baka, o, ginamit sa kanina ni Sir Tom, pag binigkas mo ng baka yan, dalawa yan. Pwedeng yung hayop na ginagawa natin corn beef o kaya yung gamit na kanina ni Sir Tom, yung pakikipaglaban. Yan ang pakikibaka. Pero kapag yung hindi tayo tiyak, ang bigas po doon, baka. May impit na ito. Maragsa po yun. Baka. No? Hindi po pwedeng baka umulan. Dahil talagang pag umulan ang baka, patay kang bata ka. Yung po ay baka. No? Hmm. Sunod yung islang. Okay. Naku, eto na. matagal ako nga, produkto ko ng ganyan, no? ng mga gurong ganyan. Ang sabi, pagbalbal daw mula sa mga walang pinag-aralan. Ah, teka muna. Ha? Teka muna. Tandaan natin na 70s pa lang, naging hit na sa chart. Ang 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 kanta ng Apoaking Society ng mahirap magmahal ng siyota ng iba. O, yung siyota, pag hiniwalay mo, sasabihin mo, balbal. -bal. Pero tandaan nyo, ginamit to sa panitikan. Ginamit to sa awit. Okay? Ang mga katwit, ano na to? Oh. Kaya, nga, kaya nga yung pag-aaral na ito, siya sinasabi nila, antas, ano na, yung nakagad ang tanong ko eh, antas ba ng salitang pinag-uusapan natin o antas ng wika? Kasi kapag tinignan nyo mabuti ang mga libro ninyo, lagi lang ang binibigyan halimbawa salita. Sa so mga katwit, baka yung salita, pero hindi yung wika diba? Then para sa akin ang wika ay pantay-pantay. At pangalawa, para sa akin, ko ako po ang susulat ng libro, no? Ulitin ko, lalo na 'yung mga author diyan ng libro, wala sa akin ang antas ng salita. Eh. Hindi totoo 'yan. <laughs> Hindi totoo 'yan. So pagkat, tandaan niyo, kamo kanong islang gamitin ko sa sa awit. Ay ano ba 'yung awit? 'Di ba pampanitika? Ay paano ninyo? Saan nga ipapasok 'yung Chota sa balbal na antas na sinasabi niya o do sa wika na uh, sa antas ng wika na sinasabi pang At siyempre panlalawiganin. No? Lalawiganin. Hindi po yan lisya. Yan ay tama. Bate sa lalawigan niya. Kaya sa amin, sa kabite, kung sabihin bang tabi yung paa, di ba? Gawi. Aba, eh yun ang lalawigan eh. Ganun ang bigkas dun eh. Oh, pero, hindi po yan. So mga katwid, ang layo natin dito ay palayain natin ang wika sapagat ito yung karikta ng ating pag-iral at kayamanan ng ating lahi. Sunod po slide. Ayan, tingnan niyo po. Nang, nang, ito ay, ano, para sa kalaman ng iba, baka po yung iba ay hindi alam ito, ito na po yung opisyal na tema ng buwan na wikang pambasa ng Agosto. At ang, ano po ang naging malungkot dito, sa kauna -una ng pagkakataon, malabong ipagdiwang yung buwan ng wika <laughs> ng DepEd. Sapagat so, ang pasokan nila, Setyembre na. Di ba? Kaya ito yung atang kauna ng buwan ng wika na mukhang hindi mabibigyan ng kaukulang pagdiriwang ito. Meron isa akong kaibigan na nagbigay kaga ng reaksyon doon sa altang dekolonisasyon. Marahil, hmm. si uh, nabasa niya yung sinasabi ng dating komisyoner okay. Okay, ng Komisyon sa wikang Pilipino na kapag ganito ang mga salita na hiniram sa Espanyol, okay, kaya nga binago niya, di ba? Natatanda niya, sabi niya, dati, tanggap natin yung kontemporaryo. Ay, sabi nung dating po ng komisyoner, eh, de, yan ay mula sa Espanyol na kontemporanyo. Kontemporanyo na, di ba? <laughs> Kasi eh, galing sa punong commissioner eh. Di ba? Pero ang tanong, sige sabihin mo nga yun sa karaniwang Pilipino. Di ba? Pag sinayin natin wika ng pambansa, ito wika ng bansa, ito wika ng bayan. Sa pagitan ng kontemporanyo at kontemporaryo, sino lang nakakasundo doon? E eh, di yung commissioner, mga alipores niya, at yung mga naturuan niya, at yung mga sumusunod sa kanya. Pero kapag Tinanong mo isang karaniwan tao, ang gamit kontemporaryo. Oh, sumunod pa. Ah, uh, may, maya maya, maraming pa ako sa Ito ngayon, talagang kung titinan yung maburi sa diksyonaryo, yan ay best Pero ang tanong ko ka naman, sino nakakaalam niya? Diba? No? Di ba? So, ano bang alam na intindihan ng mga Pilipino? Di ba decolonization? Di ba? Eh, eh sabi, hindi. Next slide po. Next slide. Eh, sabi, syokoy daw yan eh. Sabi ko, sabi ko, ah, syokoy. Bakit kaya, alam niya sa dami, no? Pwede naman sabihin niya serena. Eh, kaso baka naunahan na siya. Kasi iba ibig sabihin ng serena, di ba? Yung mga kapatid natin, kababayan natin, yung mga miyembro ng ano, nung, uh, LG, ano, ng LGG. no, kung dumarami na yan eh. LGBTQ plus pa eh, di ba? May, uh, may plus pa eh. Hindi ko na alam pa ano yung plus eh, no? Pag serena raw, doon sa ating mga kapatid, kapatid na gay. O, kaya siguro ang ginamit ng tagapagsalita nito yung shokoy. No? Shokoy. Eh, bakit natakpa? Ayan. Shokoy. At ito rin yung mga shokoy bata sa kanya. Ano po ba muna ang shokoy? Diba pag natin shokoy, kalahating tao, kalahating isda. ano At mas pangit kaysa serena. <laughs> Kasi yung serena medyo, sabi nga natin eh, medyo okay pa sa bandang itaas eh, di ba? Lado na kung babae, di ba? <laughs> sabi na mga iba, Sir, ha? ikaw ha? Hindi, eh. o, di ba? Pag, di ba yung mga babae, kaya nga nagugustuhan yun sa panitikan eh. Pag umahon silang gano'n, nakikita ng mga manlalayag, sabi ay eh, kay gandang babae. Ay, eh, eh, siyempre, di ba? Kalahate. Alam nyo na ang ibig ko sabihin, di ba? Pero ang lalaki, kung sereno, parang hindi, eh, ginawa siyoko eh. Pero nung nag-i-siyoko, pangit naman. Kasi ang shoko daw, hindi mo malaman, ano ba? Para bang, saan ba nagmula? Saan ba hiniram? Ayan. I iyan yung sinasabi kaya shokoy. Kaya halimbawa, yung kontemporaryo, shoko daw yun. Bakit? Pinagsama mo yung contemporary ng Ingles at saka yung Espanyol na ano kontemporaryo. Kasi kung contemporary, R-A-R-I, katulad ng salitang literacy, R-A-S-I, -S o pwede yun. Hiram sa Ingles. Pero yung kontemporaryo, hiram sa Espanyol. Yung kontemporaryo, Shokoy. Wala rin salitang siyentista. Totoo naman po. Kasi nga, pag tinignan mo sa Espanyol, siyentipiko. Hmm. Walang salitang kritisismo. Pero, for Diyos, natatanda ko. Nag-aaral ako sa UP. Ang time ko ng libro na nakikita doon, kritisismo. No, Pero wala. At tinignan ko talaga sa diksyonaryo ng Espanyol. Walang kritisismo. Nandun, kritiko o kritika. Okay? Yung Miyerkules na matagal lang ginagamit, maging yung kalendaryong ano na, ay ginawa ng Miyerkules dahil nga yun Espanyol. Yung konferensya, naging konferensya na kailan daw lagyan ng ay. Tanong, hindi nyo ba kinikilala ang plastering SY? Hmm. Bakit ba kailangan lagyan pa ng I? Di ba? Sa akin kasi, alam ba, ng apelido ko, mas gusto ko tawagin Garcia. Yan. Diba? Kaysa Garcia. Kasi yun ang bigas. Na? Diba? Ngayon, uh, ano ba problema kung sabihin komperensya? Di ba? Hmm. Tapos, eto, may nagtanong sa akin, Sir, ano ba? Yung pandemya ba? O dapat pandemiko? Oh, tinuruan ko patuloy ng Pilipino ng ano yun, Pilipino, na Spanish 101 nasabi ko hindi pag pandemiko yan ay magiging panuring no panguri. pang-uri 'di ba pandemikong sitwasyon 'di ba pero ang pandemya espanyol din na pangalan eh okay? at ito ang walang kamatayan ito pinos ko rin to larang ang gusto niya sapagkat may, yan daw ang salitang ugat ng larangan. Sino ba sabi mo hindi? Pero, oh, sandali po, hold your fire. <laughs> okay. Pero ang tanong, eh kung puro salitang ugat na lamang, ama, eh, di, huwag ka lang gumamit ng larawan kasi meron naman laraw. Yun ang salitang ugat ng larawan. At yung uliran, huwag mo nang gamitin. Dahil eh, well, ang salitang ugat mo ay ulid mapapansin natin na kung pag-aaralan natin ang wika, okay, meron po talaga mga namamatay na. Kaya nga, di ba, kung napapansin ninyo, yung ngunit dati noon, nung bata pa tayo, o yung mga kasing edad ko dyan, umamin kay dyan. <laughs> nung bata pa tayo, yung ngunit, galit na galit yung teacher natin sa Pilipino kapag walang kudlit. Kasi nguni at daw yon At totoo, meron sa tang nguni. May sa datapwa. May sa subali. Pero nung mamatay na iyon at hindi na maunawaan kung hindi lalagyan ng T, hindi sabihan ng T, inalis na yung kudlit na iyon at naging ngunit na subalit, tatapwat. Diba? Sabagat, ngayon, sino pa nakakaalam ng larang? At may pagkakaiba ba ang larang sa larangan? Hmm, diba? O, diba? Kasi kung kung, may, kung uh, tawag ito, kung may pagkakaiba, pwedeng mabuhay. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Iba po yung pinto sa pintuan. Tandaan natin yan. ba? Diba? Yung pinto, the door. Yung pintuan, doorway. Iba ang bakod sa bakuran. Ang bakod is fence. Ang bakuran ay yung yard. Iba yung bait sa kabaitan. Di ba? Kasi yung bait, yung sariling bait, yung sariling... Pero yung kabaitan is kindness. Yun ang dapat. Pero anong kaug anong pagkakaiba nung larang sa larangan? Wala. Bagkus, mas hindi nga alam yung larang. So dito yung slide po. Sir Richmond, ah, uh, Sir Tom, bak, pag, sabi sabihin niyo po, pag ako'y sumusobro na sa oras, alam niyo naman ako, matagdal po ako. Sunod po yung slide. Yan. It, ito po, yan. Mapapansin nyo ang aking pamagat, Mga Buhol at Kalag. Ito na ha, di na Ito po mga gusto kong kalagin. Ayun. Ito po ang formula lang ito ay mat natutunan lamang at wala kang ng ganyan libro kaya pwede kong <laughs> pwede in demanda ang sinumang uh, sumulat ng libro na meron ganyan formula, sabat so, akin lang po iyan. Yan ay dinepensa ko sa Universidad ng Pilipinas. Nasa isang iglap, dahil ako'y mahina sa math, dalawang bagay lang po ang gusto ko ng numero. Una, sweldo ko. Pangalawa, vital statistics. Maliban nun, ayoko na ng numero. Dahil ayoko ng math, ayoko ng bilang, ginamit ko yung formula para sa isang tingin ng mga bata, alam ka agad nila, ano ba yung Tagalog, sir? Ano ba yung Pilipinong P? At ano yung Pilipinong F? magugulat po kayo ha, lalo na yung mga matagal na nagtuturo. May mga bagong teacher akong um, natuklasan na hindi nila alam no? na bago naging Filipino, eh, ang ating wikang pambansa, bago nagkaroon ng konstitusyon ng labing walumput mula noon labing hindi nila alam na ang tawag sa wikang pambansa ay Filipino P. Tinantay <laughs> lang. Kaya sa isang librong na basa ko, ayan, may tatamaan na naman dyan. Baka meron dyan author na sumula dito. Nakalagay, panitikang Filipino. Nakalagay niya F panitikang Filipino. Ay sabi ko, okay. Eh wag mo, wag mo ilalagay dyan sa, sa libro mo yung panitikang bago dumating ang mga Espanyol. Panitikang sa panahon ng Espanyol, panahon ng Amerikano, Hapuneng. At saka, lahat ng panitikang mababa sa 1986. Sabagat, wala pong panitikang Filipino F. Wika. Okay. Bago mag-1987. Ang konstitusyon ng 1987 lamang ang nagbigay ng buhay sa Filipino F. Bagamat meron ng konsepto nito noong 1973 Constitution kay Marcos. Ang nakalagay doon, the Philippine national language shall be called Filipino sa Pilipino, ang wikang pambasa ng Pilipinas ay tatawaging Filipino. Tingnan niyo po sa 1973 Constitution. Pero pagdating na 1987, sa panahon ni Pangulong Corazon Aquino, ito maliwanag, ang wikang pambasa ng Pilipinas ay Filipino. The national language of the Philippines is Filipino. Kaya yung mga may librong panitikang Filipino, eh sabi ko, ito lang yan, 1987 lang, hanggang ngayon. Okay sa pananaw ko po, bagamat, siyempre mayroong mga linguist at mayroong magtatanong sa akin dyan, ang Tagalog po ay hindi Filipino. Sa formula pa lang na ito, yung Pilipino, P, makikita niyo po, ay, ay komposisyon lamang yung T na ibig sabihin ay Tagalog. Ito po ay mga salitang Tagalog, wikang katutubo, WK, at wikang dayuhan, WD, na normal, nagkaroon ng na normalization sa paggamit. At yun po ang Pilipino na wikang pambansa ng Pilipinas mula 1959 hanggang 1986. Ngunit pagdating po ng 1987, na F na, nilagay pong lahat dyan. Yung, ano yan? At sa, sa, labas ay I. Ano po yung I? Intellectualization. Naging mas intellectualisado na ang masaklap sa pagiging intelektualisado, maraming hindi nakasunod. Yun na po ang problema natin. Dahil sa hindi pagsunod na yan, nagkagulo na. Ang masaklap. Ang masaklap. Ulitin ko po. Sa halip na magtulungan, nagpataasan ng ihi. Next slide po. Sige. Yan. Sa isang tingin pa lang, diyan niyo mga kasama. Okay? Nakikita ninyo ang tatlong variant ng Filipino F. Lahat ng kulay pulang salita ay Filipino. F. Okay? Ang kulay berde ay Ingles. At para sa akin, kapag sinabing wikang Filipino, may tatlong variant 'yan. Katulad po ng wikang Ingles, 'di ba? Meron tayong British English, meron tayong American English. Kapag sinayang mong color, that's American. Pag sinayang mong color, L-O-U-R, <laughs> British. Oh, may problema ba ito? Di ba? Oh, Di ba? Pati pagbigkas nila, iba. Color, color. Okay? Uh, oh. kaya, yung textbook na English, pwede natin sabihin batayang aklat. Kung ang batayan mo ay Pilipinong batay sa Tagalog basihang libro kong Espanyol at textbook kong Ingles. Ganun din ang classroom, tira niyo mabuti. Pero ito ngayon, minsan na isumbong ako sa dean's office ng isang profesor na hindi naman sumali sa mga seminar at hindi naman po at teacher. At ang sabi, si Dr. Garcia daw ay nagtataglish dahil ginagamit kaysa textbook, classroom, teacher at grammar. Nung pinaliwanag ko sa kanila, sabi ko, hindi po ako nag-Inglish. Kaya kung nag english ako, dapat ang bigkas ko, dapat ang spelling ko ganyan. Nakikita niyo po, no? At ang bigkas ko dyan, dapat niyan textbook, classroom, teacher, grammar. Ganoon dapat. Hindi eh. Sabi ko sa mga estudyante ko, o nasa ang textbook nyo? O nandito tayo ngayon sa classroom, akong teacher ninyo. Mali-mali ang grammar ninyo sa sinabi ko pong yon hindi ako naging english at lalo hindi ako nagtatalich po ba eh so dito sana po ay unti-unti ko nakakalag yung ilang goal sunod pong slide yan ito po <laughs> Itong uh, natatanda ko, elementary oh, pa talaga. ako ingat na ingat kami sa mga teacher namin dyan. Ano? At ito po, ang masaklap dito, walang opisyal na anong mang pagpansin. Eh sabi ko, kapag hindi natin papansin din ito, alin sa dalawa? Okay? Sisirain o tatanggapin natin ang wika? Diba yun siya? Yung masarap siya? Tikman natin. <laughs> Parang gusto ko makitikim. Patayin mo na siya. Diba? Ayoko na yan ha. Ikaw na ba na tapos na tayo? Diba? Yung, yung mga siya pa lang yun. Yung, yung siya, masarap siya. Pwedeng pagkain pala yun. No? Oh. 'di ba? kaya patayin mo na siya. O ano yung papatayin? Yung yung switch daw ng ng ano, ng, uh, ng bahay. Uh, uh, ano ba 'yan? Sabi ko, bakit pinababayaan ito, no? Ah, uh, punto. At ang masaklap, mga kaguro, mga guro mismo, ang narinig ko niya. so, <laughs> Next slide po. Ito, pwede po tayo magtalakayan dito. Okay. Yung katagangso. Okay. Para sa akin po, pwede na ba ito balit, pampalit sa kaya? Kung hmm. tutusin, variant na po yung para kaysa sa upang. Porke, dahil, kada, sa bawat. Di diba? Bakit ba pag, pag Espanyol, parang ang daling... Ano, akala mo, ano? sa bagay, ganun din naman ako noong elementary. Akala ko yung teacher ko, ang galing-galing sa sa Tagalog. Akala ko na ta, Tagalog po yun. Nun. Sabi, o oh, ipasa niyo ang mga kwaderno. Is, agagamitin ko ang aking yeso pansulat sa pisara. Akala ko naman. Sabi ko, ah. Akala ko, Tagalog din libro, kwaderno, yeso, pisara. Hindi pala. Hiram, hiram din pala yun sa Espanyol. Hmm, Di ba? Kaya, kung, kung nangihiram po tayo sa Espanyol, sabi nga ni Sir Tom kanina, narinig ko, sabi ko ito, wala naman, wala nang problema, yakapin natin kung makatutulong. Eh ba't hindi na rin natin gamitin yung so? Unang-una yung so naman eh. Wala nang problema yan sa spelling. Ganon din naman ang bigkas. Di ba? Oh. Isama na natin yung pang-araw na gamit natin ng hi. O oh, yung nga lang, hindi natin bigkasin ng hi. <laughs> Hello at babay. Pag-usapan po natin yan mamaya. Sunod. Ito po. Ito na. Ang dami nagtatanong sa akin ito. Okay. Pag-uulit ng panig. Pero ang alam ko, nasagot na ito ni Dr. Nolasco eh. No? O, oh, ano po ba ang tama? Nakaka, nakababaliw o nakakabaliw, nakakata, nakatakot o nakakatakot, etc. Pero, alam nyo, yung, yung, yung nas, yung nasa kaliwa, yan yung, yung tiyatag natin balarila. Yan yung talagang tinduro sa atin noon, di ba? Ano po yun? Uulitin ang unang panting ng salitang ugat. Kaya kung salitang ugat ay baliw, di yung ba? Yung takot, di yung ta. Di ba? Diba? Yung yung asar, di A. Ah. Yung inis, I, di yung I. Pero, pansinin niyo po, lalo na yung dalawang huli, no? Bihira naman gumagamit. nakaasar ka eh. Diba? Parang sakit sa lalamunan diba? yan, diba? Parang nakakasar ka. Kakainis ka. Hindi mo naman nakaiinis ka. Siguro, pagsulat, lalo na kung teacher ka, medyo, oh, mali ito, hindi ito ang turo sa akin. Yeah. Pero ito po yung, ito yung layunin ko mamaya kung bakit, paano po natin ito sasagipin. Kasi nga, maaari, teka muna, ano ba diba aming sabi nito? Maliwanag. Lope, sabi niyo ba, Sir, ka o okay. Ako, K. So, ba? Sir, bakit okay Di ba dapat Lope ka sa ato? Eh, oo, oh, yun ang gusto ni Kalope. Ka. Kasi nga, sa totoo lang po, hindi naman talaga okay ang ang middle initial ni Lope. Yung po ay C. Ang apelido niya ay Canseco. Yan po, Canseco. Pero dahil sa pagmamahal niya doon sa abakada niya, ginawa niya ang K. At tuwing bibi kasi yun, di siyempre abaka ni Lope ka Santos. Pero hindi po. ako nga ngayon, kung tutusin, bilang paggalang sa kanya na rin Lope K. Santos. Pero kung tutusin, dapat siya ay Lope C. Santos. Huh? At ito matagal ng ginawa. At maging siya, isa sa mga dokumentong nabasa ko sa kanyang anak na si Paraluman Aspillera, ang sabi dito ay, hindi gawang Diyos ang kanyang balarida. Kaya maaaring sa mga susunod na pagkakataon ay mabago na ito. At palagi ko isa ito po ito sa so, pwede natin pag-usapan. Sunod. No, may nakikita na ako. May mga nagtatanong-tanong na. Tiyo, may nagpasamba tayo. Okay yung mga nagtatanong na. Oh, ang dami na sa chat. Okay. Mamaya na po. Hmm. Ito na. Nung una, ano-ano, sino-sino. Ngayon daw pwede ano-ano, sino-sino. Sabi ko. Kasi ang katwiran daw, inuulit lang naman sa sagot. Pero, kung natanong nyo po ito kay Dr. Nolasco ng nakaraan. Si, si Dr. Ah. Si <laughs> Dr. Kaya, yeah, it's, it's, uh, may, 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 may nag-chat daw po, ayon daw po siya. totoo po yun, totoo po yun. Nakikita ko yung chat niya. Yun po talaga ang gustong mangyari talaga. Ayun ang gusto ni Lope. At yun ang sabi niya, gaya anak ka, no? bilang, bilang paggalang sa kanya. Okay. Ngayon, inuulit daw po kasi yung ano-ano. Ayan, inuulit. Hmm, bale, pwede. Pero may binanggit po sa akin si Dr. Dr. Nolasco, sayang at wala siya rito na sa ibang bansa raw, lalo na yung mga linguist doon, meron po silang tinatawag na parang sound machine doon, doon pinagsasalita ang isang taal na tao ng wika at maririnig niya doon yung tunog na yun. No? Maririnig niya yun. Ma mapapansin po ninyo, no? lalo na itong kabuuan, kabuuan, kasuot, -ut, kasuotan, kasuotan, yun yun, mapapansin po ninyo, itong mga salitang ito ay Tagalog. Dahil po dyan, dapat nyan ang kinakonsulta natin, paano ba ito bin sinasalita ng Tagalog? At uh, natatanda ko sa isang unta namin ni Dr. Lasko, natural daw po sa Tagalog na kapag hinuhulapian o kaya nag-uulit, yung O nagiging U. Kaya natin, ba, yung bato, pag Tagalog po nagsalata niya, sabi niya, babatuhin kita. Ganun kasimple. Ano? Pero kapag hindi Tagalog, ayoko magbanggit ng riyon, Kasi baka ano, ang nanay ko po ay Bicolana. Uh, narinig ko po siyang ganito. Kaya ayoko po dahil baka ba masaktan ko ng damdamin ng iba. Pero kapag hindi po Tagalog eh, malinaw na malinaw, babatuhin kita eh. Batuhin kita eh. <laughs> Bato. O, ngayon, eh, ano, ano nga po, sa puntong ito, linawin natin, magiging nuklus pa rin ba ng Filipino ang Tagalog? Dahil kung ito ang nuklus, ito yung pinakaubod ng wikang Filipino, eh dapat po, balik natin yung ano, kabuuan, kasuotan. Kasi ganun ang paan eh. Pero kung hindi naman po at magiging maluwag tayo, eh, tanggapin na natin pareho. Tanggapin natin pareho. At wag na natin pagtawanan ng hindi mga Tagalog. Kasi yun nga po nangyari, di ba? Merong ang joke eh. Sabi nga ito eh. Uh, ay, ayoko yung pagbigyan ng joke kasi baka makasakit na naman uli. Na uh, mas gusto nilang magsalita sa wikang Ingles, yung mga kababayan natin sa, sa non-Tagalog area, sapagat mas hindi napapansin ang hindi nila pagiging Tagalog. Pero pag nagtatagalog na, halatang-halatang -hal mo yung bigkas nila. Halatang-halatang uh, -hal mo yung bigkas. Okay. Sunod po pong yung slide. Sunod po. Okay. Ayan. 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 Marami, marami na po nagre-react. <laughs> okay. Mapapansin po ninyo, sa, saan po ako umuhugot dito? No? Mapapansin ninyo, ito na, ito ay Google ninyo. Google ninyo. No? nakalagay na po kagad yan, na hindi binabago ng Ingles ang mga salitang bouquet at reservoir. Hanggang ngayon, yan po ay French words na nasa English dictionary. Ang lasagna, spaghetti, ganun din ang kimono tempura. Okay. Tandaan po ninyo, ayan, sabi ko, Japones. Kasi nga po, ako, ito naman, paulit-ulit po yan, yung nak, o dito, nakasanay yan, eh, di ba? Sabi nga ito, ah, dumarating na mga Hapon. Ilan po ba ang Hapon? Ang Hapon ay isa lang. Yun ay Japan. Dahil po, yung Haponese. Sa, sabi ko, may teorya siguro ko. <laughs> ito lang naman teorya. Ano? Siguro, nata, natataranta na yung mga tao noong nangyayari. Eh. Kaya sabi nga, ito ng mga Hapon, di ba? Pero ang tama po dyan, iba yung Japan, iba yung Japanese. Tayo pong mga sumusulat ng libro, sana magawa natin ng parang pagsabing Hapon, Japan. Pag sinabing Japanese, Japones. Ito. Pero wala tayong ano eh, lagi na dawati mga Hapon. Yung mga airplane ng mga Hapon. Ito, uh, sinusugod tayo ng mga Hapon. <laughs> Isa lang yun eh. Okay. Pansinin ng mga salatang bondox at abaka. No? At hindi lang po yun. Tingnan nyo. sabi oh. ko ito, nakalagay na rin po sa Oxford. Oxford, English Dictionary, mga salatang yan. No? Oh, na nakakatuwa yung Ang ang gusto ko lang matanong diyan, ano kaya ang ano kaya ang ibig sabihin kasi wala akong Oxford dictionary. ah uh, yung halo-halong may gitli kasi dun sa masinop na pagsulat ni Rio, talaga niya pag halo-halo raw, 'di ba? Inuulit na salita. Ito raw yung mixed. Yeah. Kaya ano mong bagay, halo-halo. Halo-halo na yung ginagawa mo. Dyan. Pero pag inalis mo na raw yung gitling at naging you, halo-halo. Ganito, halo-halo. Yun daw po yung dessert, yun yung matamis. Yeah, yeah. tingnan natin. Tsaka yung pandesal niya, oh. Espanyol na Espanyol, eh. Pandesal, di ba? Uh, yeah. yan. Yan pong Espanyol, pandesal. Pero tayo pandesal natin, isang salita. Okay. Sunod na Hmm, ako. ko. Naku po, 38 na yung mga nasa chat. <laughs> ano ba? ito, bang sag- ito bang Zoom meeting natin hanggang alas 8 ng gabi? O ano magdamag Ganito. Okay. Bago po na upo si Dr. Casanova, pinos ko po ito. Ang sabi ko, ito ang kaso ng KWF o Commission sa Wigang Pilipino. Tingnan niyo pong mabuti. Ang naniniwala kasi ako bilang isang komisyon ano, commission. Bagamat nilinaw po yan, natatandaan ko noon, buhay pa si Dr. Ponciano Pineda. Sabi niya, alam mo, Phil, sabi niya sa akin, kung wala tayong police power, sabi niya, ito, yung commission sa wikang Pilipino ay isang commission na ito lang, hindi tayo po pwedeng manguli, walang lumang Kasi sa totoo lang, yung katapat po nilang komisyon, ayan o, tingnan niyo. ano po ang mali dyan? Niniwala ko yung may git dalawang daan nakikinig po sa akin ngayon ay gising pa no. Kami nito. Tandaan po natin na English ay Commission on Human Rights. Pero po ang nakaga, eh, ano eh, commission nang, eh mali na eh. Pero hindi po yung pinapansin ng commission sa wikang Pilipino. Hmm. Yan dapat commission sa. Commission sa. At ito na commission sa wikang Pilipino. Hindi pwedeng commission ng wikang Pilipino. Hindi pa. Yan ang commission sa. Kasi, um, kasi tayo sa English natin, commission on the Filipino language. Yan ang punto. Tingnan niyo po MTRCB. Hmm. Bukod sa nakapanipi na, siguro yun ang parang si isipin nila, ligtas sila. No? Ligtas sila. Kasi panipi, ano kaya ibig sabihin? Bahala na kayo. No? sabi uh, ko, yung salitang stricto, wala po yan. Sa, wala yan. Hindi po pwede yan. Oh. At subukan yung bumili, subukan yung bumili ng isda na walang ay Dosa sa una. <laughs> makabili ba kayo ng isang kilong SDA? Hindi kayo pwede makabili ng isang kilong SDA. Di ba? O ngayon, meron ba yung nag-chat? Pansin ko na kagal, kasi hindi ko napansin. Sabi niya, ilagay daw, ay, hindi po eh, kasi man yung nag-chat. Hindi po. Batay sa tuntunin, Nung masino ni Rio, dahil yan ay hiram sa Espanyol, dahil po yan ay E. Uh, estricto. Yan ang, ang punto roon, hindi I. Diba? Ngayon, ang tanong, nung sinari na estrictong patnubay at gabay, kung hindi niyo po babasahin yung Ingles, nakuha ba niya, naisaling niya ba talaga yung Strong Parental Guidance? Hindi. ito po na ang pinagbatayan lamang ng MTRCB ay makasunod din lang sa SPG. O basta nakasunod sila doon sa SPG, okay na. Kahit na hindi naman tama yung salin. Ah, di ba? Kasi pag siya mag-strict ang patrobo at gabay, nino? Sino magpap? At pangalawa, maliban kung ikaw ay si Lucio San Pedro, okay, ah, si, si Sir Tom, alam ko yan, makatayan, alam niya to, di ba? Si Maestro Lucius San Pedro sa ugwi ng duyan, sabi niya, ang tanod mo'y tala. Uh, ang bantay mo'y tala, ang tanod mo'y between. O, okay? di ba yung tanod, bantay din yan. Yung tala ay between din yan. Pero yan po ay panitikan. <laughs> siguro yung iba sa inyo, baka ngayon lang, o oh, nga no, di ba? O, ang bantay mo'y tala, ang tanod mo'y between yan po, gusto nyo i-download nyo ngayon. Yung mga teki dyan, download nyo yung lyrics ng sa Ugoy ng Duyan. Eh, di ba yung bantay ay tanod dyan? Oo. Di ba yung tala ay between dyan? Oo. Eh, pero paniti ka nyan. Hmm. Di ba? Tapos, mapapasin dyan, yung yung noong 2019 na na ano na tema ng buwan ng wika, pinansin ko po yun. Alaki, wika ang katutubo, Tugo sa bansang Filipino. Sabi ko, kailan nagkaroon ng bansang uh, kailan, kailan kailan ano kailan na uh, nagkaroon ng bansang Filipino at po yung pumasaya na hmm. sabi ko bansang Pilipinas oo, uh, eh, sabi ko hanggang ngayon baka ako hindi pa naintindihan na yung Filipino F ay gagamitin lamang kung tumutukoy sa wika at sa pagkamaw kung English ang medium Ayang uh, I am Filipino you're American, she's Chinese. English, I am Filipino. Pero pag sabi mong ako ay Pilipino, ikaw ay Chino, ikaw ay Amerikano. Hindi Yun mo punto. Pero wala akong alam na bansang Filipino. Kasi ito, pumunta po kayo sa SM. Yeah. Merong isang section doon, yung bibili nyo ng mga damit. Bibili nyo ng mga damit. Na mga katutubong atin. Ayan po. Dahil nakalagay doon kultura Filipino. Eh, eh yan po. Yan ang problema yan. Hmm. Di ba? Bukod sa hindi talaga pang hindi ano, ang dami pong mali dyan eh. Uh, Una-una, wika bang ginagamit? Hindi na naman. Kung yan ay P, at gawin mong kultura Pilipino, para ka rin Chinese. Ha? Kabagay, may ari ng SM, Chinese din, di ba? Sila talaga Chino, ha? Ah? Kaya sila kultura Pilipino. Pero kung ikaw hindi Chinese, yun ay dapat kulturang Pilipino. Yun ang punto. Hmm. Pero nasa SM po yun. At talaga yun, nakikita ng mga taga-commission yun. <laughs> okay. At <laughs> ewan po, tapos na yung binibini Pilipinas, in, ang inihintay ko ito eh, kasi nung anong yan, sabi, Mutia Pilipinas. mutya uh, uh, Mutia Pilipinas. Sabi ganito na, Ah, uh, ina naman. Sabi ko, wala bang pa ako? Yung binibini Pilipinas tama eh. Binibining. Kung gawin kaya binibini Pilipinas 'yon. 'Di ba? <laughs> 'Di ba? Pero bakit mutya Pilipinas? Uh, uh, ewan ko, baka baka naman baguhin. Baka baguhin. Hinihintay ko yung pageant na ito. Pero nung nakaraang taon, nakita ko mutya Pilipinas eh. Yan ang hindi ko maintindihan. Okay. Sunod. Hindi po po. Ako yun, nakapalagi ko apat na putsyam na reaction na ito. Nakikita ko Eto. pag et <laughs> Eto. Ito po, kinakabahan ako dito. Yung mga estudyante ko sa accounting, eh, meron ka siya yung grupo na Yung pagsasaling wika. Nako po. Dinownload. At nasa... Ito po, ababata nyo ito ha. Mm -hmm. Ito is it... Ito yung salin sa Pilipino mga accounting terms. Oo. Oh. Bakit yung gawin? Owned asset. Ba, oh, o nga naman, yung asset daw ay ari. Eh, e di owned asset, sariling ari. Other asset, ari ng iba. <laughs> Etc. cetera, et Naku po, ah, uh, Inakabahan ako dito. Pero ang punto rito, yung, ang masakit sa ating Pilipino, tinatawanan lang natin. Sa Gipwika at uh, nakita ko po nanonood yata yung ibang kasamahan ko sa pambansang sama sa linguistik at literatura ng Pilipino. Siguro ito yung paraan natin ng paraan na muna. Paano natin to ayusin? Eh mas hab, alam niyo po tayong Pilipino habang pinagtatawa na natin o iniiyakan natin mas lalong napapasok sa isipan natin yun. Sin, parang ang nagsalta, yung nagpaunang salta kanina, di ba? Sabi ni Ni, uh, ni Mandela. Sabi niya, ito, pag nagsalita ka nang, na naunawaan niyang wika, pumapasok iyo sa isip. Pero pag ang, ang ginagamit ng wika ay ang sarili niyang wika, pumapasok iyo sa puso. Eh ngayon, eh paano po ito? Uh, dapat gawa natin ang paraan nito, di ba? Sunod po yung slide. Ito, mas patindi pa. Sunod yung slide. Ito po. Ang sabi nung iba, ito palagi yung sinasabi ng mga estudyante. Sir, ang lalim eh. Sabi ko, wala kayo. O, hindi malalim yan. Kaya lang mababaw. <laughs> may isa pong nag-post. Hindi ko nalagay pangalan. Dahil ito ako, baka landi dito. Ito raw yung deep. Malalalim ah, Filipino words. Okay. Meron pa siyang, ano eh. Meron laughing icon eh. No? Yung unang-una kaagad. Sabi ko, ito yung wala. Alam niyo po, matagal na namin pinaliwanag yan na maging sa bansa sa mga salingwisti at Literatura ng Pilipino. Huwag niyo nang tangkain, isalin sa Tagalog. Okay? O Pilip... <laughs> ano, Tagalog, yung brief, o yung panti, o underwear, wala, wala po yung talaga yan. Dahil wala po yan sa kultura natin. Katulad din po, ipugba natin ang ulo natin sa pader, wala pong Tagalog ng snow dahil yan ay wala naman sa kulturang Pilipino. Kaya po, nangihiram tayo ng sortang niebe uh, mula sa Espanya. Uh, hindi natin yung niebe. Pero yung sabihin mong yung brief sa lungganisa, utang na loob. anong lungganisa? Mas mahirap ang lungganisa Cebu. <laughs> Pero po ba rito taga Cebu? Alam niyo naman po siguro, no? Uh, mas mamatamisig ko pang maging lungganisa ng lukban. Pwede siguro. Pero pinakamagandang Lugganisa ay Lugganisang Paal. <laughs> Kung alam niyo po yung joke ko, eh, makitawa na lang po kayo ng tahimik. Pero mahirap po maging Lugganisang Cebu. Masarap kainin pero ayoko. Yung pa, <laughs> nagre-react si Sir Tom. Malikin ko, malikin ko meron siya sasabihin. Mamaya. Sir Tom, mukhang nakati, nakakita ka na at nakatingin ko na ng Lugganisang Cebu. Okay it yun po kasi nakita nyo, ayan, may, sarili po akong kopya nito, yung maugnay yung talasa, talasa agam Ito po, it, it, alam nyo po, ija po pinag yan. At wag po natin sisihin sila sapagat maganda po yung kanilang adhikain nun eh. O, ayan, adhikain. Hindi po adhika, wala po kasi si Fred Aguilar, hindi ko alam kung may hika na rin. Siya nagpausa niya, adhika ng adhika. Eh, hindi po, tingnan niyo sa diksyonaryo, ang bigkas po niya, adhika. Uh, adhika wala pong mahika do no okay at saka yung ha hawa hindi po ha hawa okay hawahan no ngayon dito po sa maugnaying ito si pinilit nila no okay pinilit nila na ano na magkaroon po ng tinatawag nating sariling atin yun na yun na maganda yun na magandang talagang layunin ng maugnaying Pilipino ngunit siguro po nung mga panahon yon sa ano mga dahilan na nakalimutan ni Dan yung yung ating pong pinag-aaralan sa linguistika yung yung morpema morpema na yung pinakamaliit na unit na tulong na may kahulugan okay at dahil po doon ang nangyari nagbumubuo po sila ng mga salita ngunit uh, yung iba po ay lalong hindi lang dahil salat po sa morpema kaya po yung sabi ng iba na ang Tagalog daw ng ng bangko eh, ay Hindi po totoo yun. Kaya pag sinabi niyo pong salo, una, pag sinabi niyo salo, bagay yan na nauhulog. E eh kung face-to-face -face nga po lang tayo ngayon dito, sabihin ko, sino ba kakumpwet dito na nauhulog? Wala namang nakpet na nauhulog dito, di ba? Hindi <laughs> po ganun. Uh, sa totoo lang, uh, sabi nga nila, wala raw nga po talagang tutuusin sa litang uh, pansalin sa silye. Kasi nga po, ang kultura ng Pilipino, hindi tayo sumasagdal. Pero meron po tayong bangko. Meron tayong bangko. Pero wala tayong salin sa Tagalog ng silya. Okay. Sunod. This video ako'y kinakabahan. 56 na yun nasa chat. Okay. Sunod. Slide. Ilang pagdilinaw pa? Ito po. Nako, ito pang Eh. yung mga. Nako, ito pa. Ulit-ulit. Uh, napakinggan ko rin po yung nakaraang uh, webinar niyo kay Dr. Nolasco, tama naman po yung sinabi niya na ano ba, takal na niyan, uh, ah, taas taasan na natin ng pag-uusap. Tama po yun, tama yun. Tama rin naman yun. Pero ang masaklap kasi, nangyayari ganito po, eh, ewan ko kung ayon sa akin, lalo na yung mga nasa tertiary level na po mga profesor. Pagdating po sa atin kasi sa kolehiyo, gusto man natin itaas yung usapan sa wikang Pilipino. Pero pag nakita natin, lalo na pag pinasulat natin yung mga bata, na makikita mo na batayan pa lang ay hindi na. ay e malulungkot kayo. Babalik at babalik ka dun. Ito po masaklap. Huwag po magagalit sa akin yung mga nasa elementary po dyan, ha. Kasi po, kayo po kasi ang dapat na sa inyo may bit. Bula, ayan. O, alam mo po, po, may mga nagtanong sa akin. Yung mga, ilan daw bang pantig? <laughs> Sabi ko, eh, yung mga naman. Alam nyo kasi, yung mga, pinaikli po riyan talaga eh. Sapagkat pag tinignan niyo po yung mga original na dokumento sa Tagalog, ang spelling po niyan, M-A-N-G-A talaga, mga. Pinaikli na lang po ng MDA. Kaya nung ako, naranda ko, nung ako yung graduan niya, ang unang-unang salita talagang hirap na hirap akong bigkas. Yan kasi ang bigkas ko dyan, unga. Sabi <laughs> <laughs> unga. Eh kasi, di ba, ang bigkas dati, kung anong sulat, siyang baybay, di, bay, di, unga. Eh hindi, eh, sabi sa akin na teacher ko, mga. Eh, sabi ko, tinanong ko yung teacher ko, sabi ko, bakit po gano'n? sabi, basta, basta mga yan. Okay? di gusto kong pumasay, di, di mga. Di ba? Yung mga bata ngayon, ito na po, yung sinasama na yung sayo, parin. No? Uh, lalo na yung unlaping pag, hindi po nila alam kung kailan ihiwala yung pag. Alimbawa yung halimbawa, pag umulan, sabi oh, nga ito, pag umulan, oh, hindi nila alam kung kailan, kailan unlapi at kung kailan kontrasyon ng mula kapag. Mm, di ba? Hindi po nila alam yon. Kaya kaya nabong problema sila. Okay. At masaklap na nakikita ko na ang influence ng ito ay lumalaganap lalo na sa mga chat, sa mga, uh, dati ng text, ngayon medyo mas ano na ngayon sa chat. Ang masaklap, teacher ko minsan, nakikita ko. Yung kabataan, kabundukan, karagatan, ginagamit pa rin yung mga. Hindi po. Ang ibig sabihin niya, maramihan na po yan, no? No? Yung kaganapan, medyo unti-unti nang namamatay kasi ang uh, nagpauso niyan dati, kundi ko nakakamang uh, mga broadcaster. Pero ang tama po doon, kasi ang ibig niya sabihin, event eh. Kaya ano ba nagaganap dyan? O ano ba ang mga pangyayari? Okay? Pero hindi in pwedeng kaganapan. Dahil ang kaganapan po, ang ibig sabihin niya, yung fulfillment. No? Kaganapan ng isang bagay. Sa totoo po, wala po sa tantyansa eh. Oh, alam ko si Dr. Bat na galit na galit siya. Sabi niya, ano bang tiyan, tiyan yan? Wala, wala saltang tiyan. So, Merong pagkakataon. Pero ito na naman po eh. Kasi may saltang chance. yung eh, ang gusto ng iba, eh, kung may chance, di may Sabi ko, kasi kung may chance, may chance, may chance <laughs> <Di> ko ganito. Ang <laughs> una, eh, totoo naman po. What is saltang chance? Pero ba, eh, ginagamit eh. Ano ba, paano ba? Sabi natin yan. Yung katoliko at katolika, yung katolika at katolika. Uh, ah, tinanong po ako ng ABS-CBN tungkol dyan. Kasi po uh, meron po tayong kaibigan sa ABS-CBN. Ang pinagbatayan ko na lang po ay yung salin mismo ng simbang katoliko. <laughs> Abiguito, si Abiguito, yung, yung salin po ng simbang ano, doon sa, sa dasal. At yung mga kapwa ko katoliko, ito po ang salin, di ba? Sumasampal tayo ako sa sa sa, sa banal na simbahang katolika. Yun po nakalagay ng na sabi. Kasi nga, siguro tatawin sa akin, sir, bakit katolika? Kasi nga, tinuturing natin yan, katulad ng inang wika, inang bayan, di ba? Na, babae. Kaya katolik Pero yung mga tao, katolika. Okay, nabanggit ko na po sa inyo yung guro. Yan po ay guro. Bagamat, sabihin, ikakatwira ng iba, eh, sir, kung sa waging guro, may bababago ba? Wala naman. Eh, sabi ko lang, okay lang. Yeah, <laughs> katulad nun, yung dula. Oh, gusto nyo yung dula, pero sa totoo lang po, yun ay dula yung play, no? hindi yung dula. Iba po yung tula, uh, poem. No? Iba yung poem, tula, sa dula, no? D-U-L-A, na play. Okay? At, iba, at hindi po dalit, kundi dalit. No? Dalit kay Maria. Eh, pero ang ko narinig na dalit. No? dalit. Iba po yung pagpugay sa pagpupugay. Oh, magagayat sa inyo si Dr. Batnag. So, Sapagat pag sinabing pugay, aba, iba, pupugayan mo ang kanyang karangalan, iba po yan. Pero pag sinabi pagpupugay, oh, yan ay paghalang. Ito, tawang-tawa ako rito. Oh, ano bang susuotin mo? Oh, sino bang kikitain mo? Okay. Ah, ko, bakit? Kailan mo naging sweldo yung boyfriend mo at kikitain mo? Di ba? Tapos, ano raw yung susuotin mo? Sabi ko, ano yung pagsusuotin, ikaw yung papasok doon sa bagay eh. Susuotin mo siya Okay? Dapat po isusuot, hindi eh yung susuotin. Di ba? Pero itong mga bata at yung mga magulang naman, salip na uh, bagoy o kaya mga teacher, eh, nakiuso na rin. Uh, sabi ito, susuotin ko. Uh, kikitain ko yun din mamaya. Okay, mo. Ang laki ng sweldo mo, kikitain mo yun din. Sunod po. Naku, marami pa ako yata akong slide. Anong oras na? Okay lang po ba, Sir Tom, Sir Richman? Sabihin niyo lang po okay sa akin lang. Okay lang po yan. Na... Tutuwa ako, kinikilabutan, nagagalit. <laughs> na... Ang dami po ng bol-bol na oh. mahirap palasin. Para opo, po nga oh, sabi oh. ng matatanda dyan, alimbawa, isang bolang sinulid, parang imposibleng Huwag ko tayo na, sir. Ah, ah pag, bago po matapos ito, ah, yun sa yung mga <laughs> dalit po, dali, dali. ah, meron po ako mungkahi. Okay. Ah, sige po. Salamat po. Huwag oh, po kayong mano. Nakabukas tayo hanggang kahit na magdamag. <laughs> sa talaga. Okay. May sinabi si Rizal eh. Sabi niya, ito po yung malalas kong i-post kapag birthday ni Rizal. Sabi niya, kailanman hindi ako natatakot sa mananako. Mas natatakot ako sa mga umangan ng aking mga kababayan. Yan po ang lagi kong pinupo tuwing kaarawan niya. Sabagat, so, ito po yung napapansin ko eh. I mean, ito una, oh, palay ko naman, narinig yun na po ito. At uh, sa puntong ito, ayong kay, kay Rio le, eh, kay Virgilio Almario, at maging kay, uh, ano, tawag ito yung isang kilalang historian, hindi daw po si Rizal na sumunod sa aking mga kabata. O sige, hindi yun ang pag-uusapan natin. No? Kung hindi si Rizal, sa aking mga kabata. Pero sa akin po kasi, sana simula itong buwan ng wikang ito, lalo na yung mga teachers elementary, huwag na po natin sabihin, huwag na natin ganong bigyan ng dinyo ah, hindi magbasa sa kanya salita. Ay, sa, sa nga po eh, ang nakalagay doon salita, hindi po wika. O, oh, i-download nyo po ngayon. Pag, pag nakalagay po doon salita, titigil na po ako at uh, huwag nyo na ako imbitahin kahit kailan. <laughs> ang nakalagay po doon, ang hindi magmahal sa kanyang salita, hindi pa sinabi ang ah, hindi magmahal sa kanyang sariling wika. Eh, tayo lang nagdagdag nun. Wala sinabi si Rizal na gano'n. Bagamat, sa akin po, ang higit na mas magandang bigyan natin ng diin kaysa baguhin natin yung sinulat ni Rizal na salita, ginagawa niyong wika, ay ito po, ang ganda nung kanyang sinabi, kung siya man ang sumulat ito, ha, ah, o dito natin kung siya man ang sumulat ito, ang sabi niya, ang wikang Tagalog at tunay na Tagalog ang ay tunay na wika po talaga Tagalog. Ha? Hindi po yan direkto. hindi po yan. Ang Tagalog ay wika. Ang wika ng Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at Salitang Anghel. Sapagkat ang puong maalam tumingin ang siyang nagawad, nagbigay sa atin. Ito po yung tinatang natin dekolonisasyon. Ito na. Para kay Rizal noong paman, walang nakakaangat na wika sapagkat Diyos ang nagbigay pantay-pantay po yan. tandaan nyo, wala pang Pilipino, wala pa rin Pilipino. Ang, ang intindi pa lang niya bilang isang taga-Kalamba, Laguna, Tagalog. At para sa kanya, ganun man kaliit o kaliitang grupo na nakasalata ng wikang ito, itulad eh, din ito ng Latin na wikang official ng Sibang Katolika, ng Ingles o, at maging ng Kastila. Okay? O, na siyang wika ng ating nung basang sumakop sa atin. Tuloy po tayo. Okay. Tingnan nyo, mabuti pa yung mga atleta. <laughs> po, Kasi sa totoo lang, uh, kami po ni Dr. Batdagdod at ako'y nagpapasalaman ng lubos sa kanya no? sapagkat sa uh, dalawa po kami dumalo no? na inimbita ni Professor Winnie Munson. Pero nagpaubaya po siya sa akin okay, sapagkat sabi ko, bilang pangulo noon, sabi ko, ma'am, tayo na po. Sabi niya, ikaw na peer. Sabi niya, ah, yan po, eh, for the record po yan. No? Ako yung lubos na papasamat sa kanya. Na nung panahon yun, sabi ko, samantalang sabi ko, ma'am, dapat kayo nakita sa TV. No? Pero sabi niya, ah, pero sabi ko, sabi, ano, ano ba ang bansa natin? Pilipinas, Pilipinas, eh, sabi ko, baka dumating panahon, Philippines. Pero tinan nyo, no? tinan yung gilas. Uh, ano no? Hindi nakalagay Philippines eh. Hindi, dami hindi nakalagay Pilipinas. Ang nakalagay po, Pilipinas. P. Next slide po. Next slide. Ito po yung sinasabi ko. ah uh, sayang, hindi namin nakasama si Dr. Batnag. Pero siya, siya po, ang, danja po siya niyan. ng nang, nang mag, na makadaw kong palad ko si Professor Winnie Monsod At ah uh, sa panig po ng komisyon sa wikang Pilipino ay si Marne Kilates, kung kailangan niyo po siya, yung sa pangalan ng bansa. At kami pong dalawa ni Dr. Batnag, kasama rin po noon na, uh, kung hindi ko nakakamali, ay si Professor Danilo Arao ng UP na naniinindigan at ang buong pambansang sama sa linguistik at literatura ng Pilipino. At kung nakikinig po si Professor William dyan, siya po kung magpapatunay, sabi ko, hindi ako dadalo <laughs> sa sa sagip wika, hanggat ang ginagamit nyo F sabi ko na bansa so pagkat hindi ako naniniwala na yun ang bansa pero ang tanong ng iba sir totoo ba na ang wika ang bansa natin dati ay F totoo mm -hmm. na ba eh, tingnan niyo po oh. ang ang tula ni Jose Palma ay Filipinas F talaga kasi alam nyo na dahilan eh. siyempre sakta tayo ng Spain pero yan po ay ano eh binago ng Pilipinas. Ano tayo lumaya na eh, ginawa natin P.E. Eh. sabi ko, kaya bakit ibabalik pa sa si F? Hmm. Sa ngayon po tapos na ang issue yan? Palagi ko, Sir Tom, yan ay nakalag na. So, pagkat maliwanag na po ang panindigan at maglalabas yan ng isang uh, resolusyon ang Komisyon sa ng Pilipino na at, ang patawagin natin na ang bansa natin ay Pilipinas at tayo ay Pilipino. Ayan, yun po. Sinood. Sunod. Next slide, please. yeah, Ito na po. Ito na tayo sa big kid. Malapit na po ako, Sir Tom's. At uh, malapit na ako. Naku po. Anim na po. Anim na po. Matindi pa numero. Anim na Anim na chat. Okay. Ito na po tayo sa big kiss at sagit. Bukod po sa pambansang sama sa linguistika at litera literaturang Pilipino, okay, ang, ang isang, at siyempre pa po, po, ang tanggol wika, no, saan na namumuno po dyan ang uh, si Professor ana David michaelson Ay kinikilala ko po ang Sagip Wika na isang institusyon, isang organisasyon na maaaring makatulong para sa ilang mga bagay na imumukahi ko po ngayon. At ako po humingi ng pahintulot mismo kay Commissioner, kay Dr. Arthur Casanova, na ilatag ko po ito sa inyo upang kasama ko ng Pambansang Sama sa Linguistik at Literatura ng Pilipino, ng Tanggol Wika, makasama rin namin ng Sagipwika Wika para sa isang gag uh, motion ko po sa araw na ito. Una, sa, sa gitna po ng pangyayaring ito, uh, minumungkahi ko po magkaroon ng pananaliksik at alamin ang tunay ng sitwasyong pangwika sa bawat triyon, lungsod at talawigan. At dyan kayo. Ang, ang sagip-wika, kung hindi po ako nagkakamali, ay uh, ano maraming uh, miyembro no na mula po sa iba't ibang region particular na sa Bisaya sa Pindanao. Okay? Kailan po ito upang sa kabila ng pagpupunyagi natin na noong 1987 pa lamang. Hmm, meron na pong patnubay sa ortografiya ng Pilipino eh. Ito po yung kauna-unang alam ko na nagkaroon. Matapos of course yung balarilan ng wikang pambansa ni Dr. Santos. Tapos nagkaroon ng 2001 revision sa dati pamumuno na aking professor sa UP, si Jess Ramos. 2009, nagabay na ang puno commissioner niya na si Commissioner Jolette Santos. At 2013, tanggapin man niya o hindi, ang original talaga niyan 2013. <laughs> <laughs> yung masinap na pagsulat ni Virgilio Almario. <clears throat> Pero sa lahat po ng ito, bakit hindi ganap na nauwaan na, sa katuparan? At ang mga Pilipino, lalo na yung guru Pilipino, kanya-kanya pa rin tayo. At lalo na guluan yung mga bata. Okay. <laughs> Nababasa ilang mga tiyan, natatawa ako. Sunod po. Okay. Ito pong, alam niyo po ba, na ito ni, itong diksyonan ni Tesauro na yung Sevilla Panganiban, ang kaisa-isang tesauro po na meron tayo. At ako po yung meron personal na kopya. Okay? Uh, akin po yan. Katulad din naman yung pinakita ko sa inyo kanina na yung maunayin. Meron po akong kopya talaga yan, No? Para po sa akin, magkaroon ng proyekto magdala at hindi ako Uko sa variant ng mga salita, kailangan ito upang maging malinaw na hindi nangangulugan, ibinabasura na ang ibang paraan ng spelling. Kasi anong nangyayari? Para po tayo naging politiko. Halimbawa, ang unang mayor si, si Sir Tom Agulto. Ngayon, eh opposition ako. Pag nung ako na mayor, lahat ng magagandang ginawa ni Mayor Tom Agulto, ang ginawa ko, pinasisira ko. Pati ultimong siguro bench o kaya mga waiting shed, pinasisira ko. Sa na nakalagay ay TA, Tom Agulto, ilalagay ko LG. Akin na. Hindi po ganun eh. Hindi, hindi tayo dapat ganun. Dapat, tinan natin. Ano, ano ba po pwedeng gawin natin? Na, na, ano, kasi Maging sa Ingles, pag tinignan niyo mabuti, maaaring ibang spelling na ganito o ganito. Pero meron tiyatang na variant. Okay? Magtala ng isang dictionary at na kakikita ng etymoluya. Ito po yun eh. Kaya ako po, ayan, nakikinig si Dr. Badnag. na, uh, uh, ko po yan kasi uh, is, hindi ko, ang, ang hindi ko makakalimutan sa kanya, tanongin kami na sa isang meeting, sabi niya, uh, uh, ano ang salitang ugat ng, ano, ng iwan? Sabi namin, disyempre nga naman yung an hulapi. Misal tabang iyo, iyo. <laughs> oh. Eh, ang tanong po, no? Ang tanong po. Ayun. Bukod kay Dr. Batnag, bukod sa iba pang dalubwi ka. Ilan po, lalo na mga bat, kabataan teacher ngayon na nakikinig at nanonood sa atin, ilan po sa inyo kayang tuntunin yung etymologiya ng isang salita. No? Sapagkat ang nakikita lamang natin sa ngayon ay puro dictionary, puro dictionary. Hmm, di ba? Oh, Ayan. ang, punto do sa kanya ko lang po nalaman na ang salitang ugat ng iwan ay iwi. Yung palang iwan na pinakikinig mo sa iwian na ibig sabihin pag pagdagtiwan iwan ako o, limbawa, iniwan ko kay Richman man, isang bagay, yung pag-iiwi, malalim na Tagalog to, Sir Tom, ha? yung pag-iiwi do sa bagay na yon ay naki richman man na. Kasi iniwan ko sa kanya. O, iniwanan ko siya uh, ng isang bagay na siya naman ang mag-iiwi. Mm, diba? Okay. Pero palagi ko wala po noon. Okay. Ano po mga ah, sige, sige ma'am, tuloy po. Mga programa ito po. Magkaroon ng konsultasyon sa mga palimbagan o sa mga bagong kalakaran. Layo na ito magpalimbag ng mga librong ayon sa patakaran ng KWF. Kasi po ang nangyari, dahil na sa nakaraang administrasyon, meron po silang mga resolusyon. Okay, ganito. Na tayo naman mga guro. di siyempre, Commission sa Wikang Pilipino, ito na. Pero ang tanong, nagkaroon ba ng ng interaction sa media. Kasi tuturo natin sa bata, paglabas, ano mangyayari? Eh, hindi naman yung nakikita ng mga bata. O, kaya po, ang pangalawa sa akin, magpag-ugdayan sa mass media, dyaryo, radio, television, o kung sa kung paano, pinakamabisa, pinakamabilis na pag anunsyo Okay? Uh, muli, pasensya na po. No? sana ay hindi na hindi <laughs> hindi hindi, uh, hindi ko alam kung ano kung anong damdamin ni pero muli babanggitin ko po si Dr. Batak isa po siya sa mga kinonsulta noon tungkol sa ano ba ang Tagalog ah, niya ng, ano, ng surge oh. isipin nyo uh, uh eh, kaya pala hindi maintindihan ng mga, ng mga tao na merong palating ano, oo nga naman surge sila ng surge okay hmm. eh yung pala may, pwede naman natin gabing daluyong hmm. diba at itong huli Oh, na, sabi ko uh, na, napansin ko si ano ano si uh, Kim Atienza. Iba nga naman yung buhawi, hurricane, do sa ipo-ipo no, devil's air. Oh. O oh, nga naman. Oh. Di ba? Eh ako po, ko lang sa yung nakapanood ng TV Patrol na nakaraan yung devil's air na yung bas, basta iikot na lang kahit sa lupa pero hindi ganoon kalakas, pero umiikot na hangin yan. Yun na daw ipo-ipo. Pero yung buhawi yan ang hurricane. Yun Yan, no? At ang huli, matapos ang mga revision ito, nais ko mong kayo pagkakaroon naman ng tanging dupon o komite na gagawa ng bagong tuntunin sa gramatika. Ano po ang ibig ko sabihin dito? Ito na po. Next slide. Okay. May mga bagay po na ano, na dapat pa siya. sabi may nagsasabi, at yung nang na maiklit, nang mahaba. Okay? Tanggapin na ro'y pangharipta siya. Tapos, yung S ba pwedeng gawin natin pluralizer. Ito po yung mga tanong na magagawa kung magkakaroon ng isang lupon next. Ito po. Kongresong panguwika. Ay, ay wag. Oh. Ma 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 mabaliktad po uh, sir. Oko sino man 'yon? Yan. Kongresong panguwika. Hindi po kumperensya. Hindi po seminar hindi workshop, hindi, kundi kongreso. Ano po pagkakaiba ng kongreso? Pag sinayin pong kongreso, unang-una, may mga kinatawan ang lahat mula Luzon hanggang Mindanao. At lahat yun ang organisasyong pang wika para sa ganun magkita-kita na tayo. Siyempre, pangunan ito ng Komisyon sa Wikang Pilipino. At ano po maganda sa kongreso? Hindi po dapat matapos ang kongreso kung walang napagkasundo ang resolusyon o magiging batas natin dito. Kaya po iminumungkay ko sa mga samang pangwika tulad ng sagip wika. Kayo po. Nahilingin natin sa komisyon sa Wikang Pilipino, sa Pangunod Dr. Casanova, na magdaw sa isang tunay, malawak at malalimang kongresong pangwika. Ito po, ba tapos ng pandemya? Kasi mas maganda po ito kung face to face. At alam ko po na dadalo ang PSLRF dyan, dadalo ang pangwika dyan. Okay? Kasi natatandaan ko noon nung medyo bago-bago pa lang ito sa UP, nakala ko itong gagawin ng Sangpil eh. Kasi yung Sangpil, yung sanggunian sa Pilipino eh. Parang umbrella organization. Sa so, ngayon, wag na pong gano'n. Huwag na tayong pailalim sa anumang organization. para po sa akin, oh, sa, sa tagal ng panahon, sa haba ng pwede po ba meron lang isang ahensya na itinalaga ang batas at yan ang komisyon sa wikang Pilipino naniniwala po ko sa pamumuno ng kasulukuyang commissioner na siya po yung nakikinig. hindi ko po sinabing hindi nakikinig yun dati. No? Wala po sinabi yun. Pero ang pag-usapan natin, si Dr. Casanova, siya po yung nakikinig. At, at sabi niya, sige, sige, Phil, sige, pag-usapan natin. Magkaroon tayo na, na, na dito, yung eto na, pipirmahan niya ng sagipika, pipinsamahan niya ng PSL, eh, papa, pipirmahan niya ng tanong na ito, dito tayo nagkasundo. Okay? Dadalo nito ng mga dalubwika, guru, manudat, mga sampang wika, at mga practitioner. Okay? Sila pang media ng radio, television, pahit online. Next slide po. Maririnig po namin kayo malinaw. Oh, salamat po. Ito po ba imposible? Hindi po. Tingnan niyo mabuti. Kung meron po kayong kopya ng librong Makabagong Balari ng Pilipino ni Dr. Santiago at sa pahina Uh, 67 ako, hindi ako nakakamali. Ito po ito na noon. At palagi ko, kayang-kaya rin gawin ngayon. Meron po silang lupo ng report ng ko noon. At mapapansin ninyo, kung makuklosa po yan, kung makakaroon yan ng kopya, kasama po dyan sa lupo noon si Virgilio Alvario, pagdating po lalo na doon sa cluster na katinig. Uh, cluster na katinig. Meron po bawat lupon. Kaya po yung yung ortografiya ng 1987 okay ay para sa akin ito po yung personal ha? pinaka ito yung pinaka komprehensibo at hindi ito yung hindi may bit. kasi pwede po pwede magkaroon ng variant ay kinikilala eh. sabi niya bahala ka gusto mong pa-planchain o pla-planchain bahala ka <laughs> basta consistent Ito lang ang nakalagay tingnan niyo po bisitahin niyo muli yan yung 1987 sunod eh, ko na po para magkaroon na tayo ng talakahin. Alam niyo po, maganda yung sinabi ni, <laughs> ni Antonio Luna sa katayo uh, ni, kalimutan kong pangalan ito, ni, ano po, sino itong akta na ito, Sir Tom? Okay. Si, ano, at umaragalap ngayon si Hugh Polito ngayon sa probinsya, no? Sabi niya dito, sabi ni Antonio Luna, General Antonio Luna, mga kapatid, mayroon tayong mas malaking kaaway kaysa mga Amerikano ang ating sarili. Ayan. Kasi po, para sa akin, no? ECQ, MECQ, GCQ, MGCQ. <laughs> ang puro QQQQ. Pero kung gagamitin natin yung prinsipyo ni Kim Chu, pag ECQ, bawal lumabas. Pag MECQ, pa isa isang paglabas. Pag GCQ, maagi paglabas. Pag MGCQ, marami ang paglabas. Alam naman eh, di ba? napansin, ito po ay uh, libro ni ano ni uh, uh, kaibigan Go Cruz si Edar, no? Ah, uh, bigita. niyo po. Uh, naglabas po siya ng libro ganito pero ang dami kagad nagbigay ng reaksyon. Pero sabi ko, ano anong gagawin natin? Sabi niya, ang pamagatan ng libro ko ay may titi. <laughs> 'Di ba? yung boys caring for the genitals. Eh, hanggang ngayon ba ay eh, talagang itatago pa rin natin 'yon? Ito yung isang issue, di ba? Sabi ba, ako ay may ibon? <laughs> Sabi ko dito, eh wala naman po. Wala akong nakikita masagwa dyan, pero ang dami po nagbigay ng reaksyon. Dahil para po sa akin, pumisan, masakit man po, intelektualisado na uwi kang Pilipino eh. Ang mga Pilipino lamang yata po ang hindi intelektualisado. Last slide po. Maraming pong salamat. At sa punto ito, oh, sa punto ito, eh, pinapromote ko rin po yung aking kanta. Ito po yung unang kanta kong na, na compose yung Ang Hanap. Sana po ay ma, ma, mapakinggan ninyo sa Spotify, sa Apple Music, at sa YouTube. Maraming, maraming pong salamat. Ayan, maraming, maraming salamat po, Dr. Lacandupil si Garcia. At ngayon naman po para sa ating malayang talakayan ay magbabasa Aray, Ito na. Elan sa ayan sa mga may na komento ng ating mga sa kasama. Walang galang na po. Opo. Yes, sir. Opo, bago po uh, magpatuloy yung mga tanong na napakarami talagang sa ligot-kot ng ating wika. Ang ang ano nga po diyan ang sagisag o yung metaphora ng matatanda parang isang bola ng sinulid na nagkabohol-bohol. Eh, ang ginagawa po diyan traditionally yung makakalas pinuputol. mm -hmm. Pinuputol kasi wala ka naman ito. Tapos idudugtong. So ganun po. Hindi ko alam pero ang akin pong hinahanap ay yung scientific na at ideology sa pagtrato ng wika at karunungan napakarami pong katotohan at ako na napapamangha sa scientific explanation ni ng ating tagapagsalita. Ngayon po ang hinahanap ko nga alimbawa uh, yung nalilibang yata yung ating mga linguist. Baka po nalilibang na tayo ay may pasang krus sa lingwahe ang pinag-uusapan po natin ay balarila, conjugation, uh, etymologia, morpolohiya. Napakaganda po niyan. Pero may isa pong larangan na dapat umusad. Kasi po, pag yan ang nanatili, na pinag-uusapan, ting Agosto lalo, yung wika, Pilipino, Tagalog, ay nalilibang po tayo. Kasi po, yung larangan ng karunungan, ay ako doon po ako 100% naniniwala na yung wika ay hindi dapat uh, pumusturang i-intellectualize uh, daw. Yung pong wika ay, ay ano po yan? Iyan ay walang kinikilingan. Intellectual ang wika. Uh, ang gumagamit po ang hindi intelektual. Kung marunong kang English at hindi ka intelektual, huwag mo yung pagbintangan ng wika. Kung yung mga puristang Tagalog ay nanatili sa dagat at hindi nakabasa, hindi nakapagkaroon ng karanasan, hindi intelektual yung matatas ng Tagalog. Kahit ikaw yung taga-hagona, yung nakababayan ko. Kahit ikaw ay taga San Miguel na pambasang artist. Kung ikaw ay limitado, hindi ka rin intelektual. Ngayon po, ang sinasabi ko nga, yung scientific foundation, yung philosophy behind the language, Wag po tayong manatili sa etymologia, balarila. Eh niya, nga, natatawa ako. Ngayon ko lang nalaman si Lope Santos, babariling ka pagka siya ang inano mo. Akala ko talaga, ka. Anyway, wala po, ako po, instant go, walang malalim na salitang Tagalog. Walang malalim na salitang Ingles. Walang malalim na Grego. Walang malalim na Latin. Meron po tayong kabubuhan lang, hindi natin alam. Eh ngayon po, may diksyonaryo merong Google, pero huwag tayong magtiwala, kung siyon, basura din na sa Google kasi ang gumagawa yan ay kung sino-sino lang. Lalo na po pag Wikipedia. Oo, pero yung pong intelektual, paking intellectual natin ay daloy ng kasaysayan yan. Paglahok natin sa uh, sa daloy ng kabuhayan, daloy ng pakipagkapwa-tao, daloy ng politika, yan po ang totoong nakakapag intellectualize sa atin, hindi wika. Ngayon po, tungkol doon sa tamang pagbabay at tamang pagano, ay dapat pong bantayan. Pero ano po yung scientific na pagdulog? Halimbawa, Batangas, Tagalog, Batangas, Bulacan, magkaiba po yan. Nakakain ka na ba ng pating? Nakakain ka na ba ng pating? Paano natin babantayan yan at i-standardize? Malinaw po yan. Dapat nating talagang tinatanggap po yan. Pero pag magigitan lang, eh ako ang tama, eh parang nakikipagsabong lang tayo. Matapang man oh, kayo eh no. Ayun, ano yung scientific uh, foundation ng ating ginagawa? Uh, yan po, paulit-ulit nating bantayan. O so, yung sagip wika, natatawa nga ako, ayoko lang mag-react. Sagip wika. Ay baka sagip, ano, sagip tao ang gawin natin. Yung pong wika ay neutral. Wala pong malulunod na wika. Napopulutya, siya, umuunlad, pero yung tao nandyan, yung mga linguist ang dapat magbantay. Ang punto ko po, uh, bantayan natin ang wika, paunlarin natin, pakinggan natin ang daloy ng negosyo, daloy ng kasaysayan, daloy ng tao, at daloy ng teknolohiya, daloy ng siyensya. Sa ayaw po natin sa gusto, nag-uusap tayo ting Agosto tungkol sa balarila, si Elon Musk at saka si ano Amazon, na ng sakupin ng Mars tayo, inaagaw pa lang sa atin yung ano, yung palawan ng mga inchake. Ngayon po, palawakin natin yung saklaw ng ating karnungan, gamitin natin tool, tool of liberation ang wika. Huwag po natin tayong mabalahura sa balarila, sa ano. Yan po ay bantayan ng mga linguist. Pero palawakin po natin ang saklaw ng ating karnungan sa pamamagitan ng wika. Sumasaludo po ako sa inyong lahat. Marami pong salamat dahil ito tayo sa Kusina ng talinghaga. At ako po ay napapamangha, napapalakhak dito sa mga natuklasang kong bagong kaisipan, bagong karunungan na hindi ko alam kay Lakan. hindi ko nga po alam kung saan galing yung Lakan Dupil. Eh. Garcia, Garcia. Oh, Garcia po. na natin. Ito ang pinagtatalo na natin. <laughs> ang Garcia ko po ay mula sa Bulacan, Sir Tom. Uh, ang tatay ko po ay taga Kalumpit at uh, at uh, ang lakan po ay nangangahulugan ng isang ano ng isang uh, taong ah uh, kilikiran, sabi nga nila ay mahardika, okay? At ang du ang dupil po ay salitang Tagalog, ito nga ay parang dinanagagamit. na gagamit. Nang ibig po sabihin ay agimat o Wow! Maraming maraming salamat po. Uh, sa inyo na uh, patawarin niya ako. napahaba ang ating komentaryo. O salamat po. Wala pong ano Salamat din po. Maraming maraming salamat po, Sir Tom Magulto. Ayan po, magbabasa po ako ng ilan sa mga komento mula dito sa ating chat ping. Ayan, mula po sa isa sa mga kinikilalang manulat ng pluma. Ayan, ang daming gumagamit ng so. Eh yung nakabaan, hindi na po muna to Nandun sa pinakataas yung unang komento niya. Wait lang po, hanapin ko. Ayan, mula kay Dr. Aurora Ibatna. <laughs> naku, yun, idol, ako, idol, idol. Naku, isa rin po sa mga iniidolo kong manulat ito sa Pluma. Sa Ingles, hiniram ang decolonization, hindi sa Kastila o Spanyol daw dapat. Dr. Hmm. Garcia, ka. Kaya shokoy ang ginamit kasi pangit ang mga shokoy. Pero hindi maganda. <laughs> pero magaganda ang mga sirena. Sa bagong oh, sa Ingles na nanghihiram hindi sa Kastila. Kaya ang dakilang dating komisyone, dating, uh, dakilang dating ano <laughs> sa kaya ang dakilang dating komisyoner siya mismo lumalabag sa tuntunin niya pandemiko ang ginamit noong 1918 pandemic pero pandemya na ngayon ang ginagamit ayan mula po kay uh, Ginoong Eleanor Palomo napakagaling uh, at k pasalamat po din ako kay Dr. Batnag sapagkat oh, ulitin ko po uh, ayo ko pong mas, uh, napakalaki po ng uh, utang na loob ko sa sa dalubwikan si Dr. Batnag at nap uh, marami po sa kaalaman ko nung kasi po siya ay isa sa naimbitahan naming tagapagsalita na nasa pamantasan na sa Dumainita ako. Hanggang ngayon, wala pa rin kupas. Salamat. Opo, eto pa, additional comment po mula kay Dr. Batnang. Ang daming gumagamit ng so, yung naka yung iyong nakababaliw etc. iyon ang variant. Mali tuntunin na inuulit ang unang panting na salitang ugat. Paano kung ang salitang ugat ng takbo ay takbo? Sasabihin ba nating tak-takbo? nanggawa <laughs> ako sa pagtawag ni Ka. Ah. Uh, Naka sa Lote ka Santos. Ah. Oh. Sa, sa totoo ang talaga punta bang tuntunin niya pag nakita niya mabuti lalo na kapag ang unang pantig ay KPK, 'no? Na, siguro nakakaitidira po tayo doon 'no, kaba ng takbo, 'di ba po? Talagang hindi naman unang pantig kundi unang katinig at patinig. 'Yun po ang napansin ko eh. Halimbawa, kung ang pantig naman ay may cluster katulad ng prito prito, di ang unang patik ng Hindi mo naman ano eh, ang titingnan niyo po hindi hindi uh, napakahirap ng no magpre-prito bri eh. Kaya nga dati noon yung mga matatanda ang abe, ano pinirito mong isda? No? Narinig niyo pa ba yung salitang pinirito, di ba? Sa prinitong isda. Sabi ko, bakit pinirito? Dahil ang talagang ano po, ang nakikita natin, hindi talaga yung unang pantig, kundi yung unang katinig at patinig sa unang pantig. Yung pong inuulit, sa Richman. Okay po. Maraming salamat, sir. Ito po, may katanungan mula kay Sir Charles Jerome Iglesia. Paano po itat may tatama ang paggamit? Oh, Charles. Yan po. Paano po may paggamit ng pag-uulit ng unang pantig? Ah, ah, ah yeah. okay. May kawag na yun. Yung nga, yung punto natin. Ha. Sa punto natin, di ba? Uh -oh. lahat tayo ngayon ay pwedeng magtanong at pwede ako magbigay ng sarili ko opinion. Uy, Merong isa rito napakahaba nung ano ah, makita niyo sa reach one itong pinakahuli on ang haba nung kanyang reaction. Sino kaya ito? Anyway, ang ang punto rito, ang, ang punto rito, ma, madalian Charles at uh, ito yung isa sa pinaka isa sa mga matatalino kong estudyante sa undergrad. Okay. Um madali madalian kapag yung talagang magkaroon na tayo ng kasundo. Sa ngayon kasi, ang um, may re-recommend ako lang Charles, maging variant yung dalawa naging variant. Tingnan muna natin. Pero kung magkakaroon nga, may tutuloy natin itong kongreso ng pangwika, yun na yung kongreso, yun na ang magsasabi. Pero 1987 pa lang, pinabayaan na muna yan ni eh, Dr. Pineda at saka ni Dr. Santiago eh. Basta maging consistent tayo. Oh, kung alin ang gagamitin mo. Ang mahalaga, basta hindi nababago yung kahulugan. Yun lang ang punto natin. Kamukha nung traditional na tuntunin na yun hindi nagiging R pero pag ginawa mong magkaiba yung maramdamin sa madamdamin. Kaya hindi palaging laging uh, nagkakaroon ng ganong klase. Uh, sa akin kasi, dapat yung tuntunin talaga ay mapag-aralan. Yung sinasabi nga ni Sir Tom kanina na kailangan ng kong pag-aaral at pagkatapos, isa sa titik na natin. Kasi ayoko nang dumating yung panahon na ganito na, oh, ayaw kay ganito, ayaw kay ganyan. Eh, Oo nga, ayon sa kanya 'yon. Pero ang tanong, ang punto natin ay eh, ano ba talaga yung na ito, it, it na ano ba yung talaga na pagkasunduan? Ano ba yung talagang napag-aralan? Uh, yun ang punto. Okay, Salamat sorry. po. ah uh, meron lang po akong gustong bigyan diin. Baka, baka limutan ko, eh, tungkulin niyo po yan. Lalo kayo. Uh, yung pong sa pag-uulit, may napansin po ako, hindi ko kaya lutasin yan, na ibibigay ko sa mga dalubwika, wika. Uh, yung pong sa pag-uulit, yung pong letrang N at L. Mukha pong sa alliteration, kung ano yung algorithm ng physical ano ng tao, yung po palagi kong scientific, halimbawa, nilalakad, linalakad. Hmm. Sino yung nagsasalita? Kasi kung rules yan, eh, variant na lang sasabihin natin. Pero hindi mo may tatakda yung isang batang batanggenyo o isang Ilocano na nagsasalita ng mani sa isang Tagalog na nagsasalita ng mani. Sino ang defected, defected andila? Hindi po papayag yung Ilocano, hindi rin papayag ang Tagalog. So yan po ay binibigay kong assignment o pakiusap sa inyo, kayong mga linguist. Yung N at saka L. Nilalakad, oh. linalakad, nilalangoy, linalangoy ano po um, yan? Anong yung um, scientific ano um, dyan? Paliwanag? Ay, eh, bala na kayo sa buhay nyo. Salamat <laughs> po. <laughs> eh, yan ay nasa yun, uh, nasa, ano yan eh, di ba? Yung uh, ating diba? natin sa pagbabago morphoponemic ko na ang pinaka-popular na talagang sabi ito ay yung niligawan uh, ligaw ligaw di ba? Uh, niligawan, liniligawan, no? Ganito. Bakit po? Ano yan? Sige maganda, maganda, talaga mong pag ano po Pero sa ngayon kasi, mali, maliwanag na nag, kapag nakagay ito, po yung in, nag, yung gitlaping in ay nagiging ni. So, sa puntong yan. Pag L, yung salitang ugat. And po, maraming salamat. Uh, ito po another katanungan. Ano po ang yung panig ukol sa pagtuturo ng gramatika? Halimbawa, hmm. maaaring mm. ang alinman sa dalawang salita na daw at raw labas ang tuntunin sa paggamit ng mga ito. Pa Pakiulit po parang tiyo, tiyo, pa paano yung, ah, ano yung ano raw yung man. ano raw yung ano ko sa pagtuturo pa ng grammar. Halimbawa, sabi niya po, maaaring gamitin ang alinman sa dalawang salita na daw o raw. Period. Labas ang tuntunin sa paggamit ng mga ito. Ah, okay. Alam niyo, ito, ito may maganda nangyari dyan eh. Alam niyo, yung daw at raw po, talagang alam nyo ba na debatable yan pag gagawin tayo nyo linguistics. Kasi madali lang pong talaga gawin yan doon sa mga karaniwang na salita na wala pong impit sa dulo. Halimbawa, masaya. Ah, ah. Walang impit yun, ano? Walang impit. Anong tuntunin mula pa sa kilo Lope K. Santos? Kay, o oh, Lope K. Ka, Santos. Kay Lope K. Ka, Santos. Ang tuntunin, masaya, natapos sa patinig, eh, susunod ay daw, magiging raw, masaya raw. Di ba? Masaya raw. Okay. Pero kapag katinig, di ba, damit. Uh, so, yun daw ay damit daw. Dahil nagtatapos sa katinig. Yeah. Pero, nung pumasok ang linguistika, tandaan natin po na ang ating ponema ay hindi sindami ng letra. Maari meron po tayong 28 letra. Ito na, sir, ito, ito na yung sinasabi ng mga linguist sa linguistics. Meron po tayo dalawang letra sa alpabeto, pero dalawang puto, isa po lang ang ponema dyan. Okay? Dalawang puto sa, dalawang puto isang ponema yan ay may letra. Okay? Yung, yung isa po dyan, yung ikadalawang puto isang ponema, walang letra. Yun yung impit na tunog. Basic po yan sa linguistics o yung lahat ng may unit dyan sa linguistics, ah basic to. Yung impit na tunog na yon ay isang ponema pero walang letra. At sa klasifikasyon ng ponema, ito ay katinig. Kaya kapag nagtapos ang isang salita, sa, sa, sa ano, sa impit na ito, no, puso. Puso. Saan siya nagtapos? Sa O? Hindi po. Nagtapos siya sa impit. E eh, yung impit, katinig. Kaya dapat ang susunod puso din. Puso rin. Ha? Uh, uh, puso daw. Yun ang dapat doon. Kaya nga po, ayan ha. Uh, bukod bukod kay Sir Tom, kasi pa rito mga mano Hindi po nagtutugma batay sa tuntunin maging sa, sa tulaan. Hindi po nagtutugma ang tao, baso, dulo sa puso. Bagamat pagtiligdan mo pare-pareho yung o, pero yung puso ay hindi nagtatapos sa o. At ang pag, pagtutugma ay hindi sa letra, kundi ang pagtutugma ay sa tunog. Kaya malayo po yung tunog ng O. No? Sa O. Yun ang punto. Okay? Kaya po, yan. Kung sino man ang nagtanong, kaya ba ipaliwanag sa mga bata yan? Kung elementarya, ah, malabo. Kung high school, pwede. Eh, Pero ngayon po, total naman, pasensya na po, ah. ito'y lambing lang ha. Ah. Total naman, pinakailaman na ni Liling na yung tinuturo namin sa koleyo, elaman ibinilagay sa grade 11, hindi oh, eh, kayo na magturo niya. <laughs> Dapat alam natin yung kaalamang linguistika sa likod nito. Kaya hindi basta sasabihin mo, hindi, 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 hindi. Kaya paliwanag mo. Oh. pati po yung, yung pagbabagong mo po po na yung bakit yung pang nagiging pam, dapat alam niyo yung ipaliwanag sa bata yan, bata doon sa punto at paraan ng artikulasyon. Hmm. Oh, de ba? Bakit yung pam ay para sa bi at pilang? Kasi kapwa sila mga panlabi. Pam, b, p. Oh. dapat alam po yun ng teacher. Kung hindi niya alam yun, mananatili po yan doon sa, sa, ulo lang ng sa ulo. Ay, sabi ni teacher, datang sa ugat na nagsisimula sa bi at pi, pam, oh, mam, sim. Yan ang punto lalaki yung bata, ganun lang. Kaya nagagalit siya sa Pilipino kasi minimemory lang eh. Pero kung naiintindihan niya na, ah, kaya pala ganun kasi puro palabi. Dahil pag ginawa kong pan, halimbawa, panmasa, makakagat ko yung dila ko. Kaya lagi ko kung binibiro yan eh. Pag nakagat yung dila nyo, kaya labi nyo, hindi totoong, hindi totoong may nakaalala sa'yo. Kaya mo nakagat yun, mali ang bigkas mo ng salita. Okay ba? Ma Sir Richman? Okay po. Merong tanong dito mula kay Sir J.R. Ginto. Mayroong masinop na pagsulat si kagalang-galang ni Virgilio Almario. Ito po ba ang dapat gamitin sa pagtuturo ng wastong gramatika, di ba pa? Hindi. <laughs> <laughs> hindi. Kay, kay Virgilio yun. At saka-saka saka nga mga kasamahan. Pero pag binasa mo, sir, kung sino mo yung pag binasa mo yung ibang libro, hindi rin gano'n. Hmm. Alimbawa, bibigyan sabi ko nga, oh, eh, si Virgilio, larang ng larang. Oh, si Virgilio Almario, ay, ano pa ba, isa niyang pamilyar na, ano? ayun, tingnan niyo mabuti yung masino. Naku, sayang wala akong kopya. Pero kung sino man sinyo may kopya. Doon ako, Sir Tom, eh, pasensya na Sir Tom, ha, ikaw kasi, bukod sa kababayan kita, alam ko ikaw yung manon sa saka eh, mayro meron pa ako na rin. Nagahanap ako rito eh. pa ako kung sino pa rito eh. Tingnan niyo mabuti kung may kopya kayo ng Masido. Ito Wait. si Al Mario, naglalagay ng pakupya at saka ng, ano, sa loob ng salita. Hindi. Ang pakupya at saka yung ano, tawag gitu yung, yung uh, at saka malumi, eh puro sa dulo lang yun. Dahil nawawala ang, pagi ang impit na tunog kapag nilalagyan na ng, pag ng hulapi. O, ba, puso. Ayun na naman, pa may ligaw sa puso. In love kasi ako ngayon eh. Puso. Pag dinagay mo ng hulaping pusuan, hindi mo sabihin siya pusuan. Hindi eh. Hindi mo nang siya pusuan. Hindi. Nawawala na yung impit nun eh. Pusuan. Ito na naman hiyari noon. Kaya walang, walang pakupya at walang pahilis. Ang bigas to na, uh, pahilis. Okay. Ay, sorry, pahilis. Paiwa. Sorry po. Ha? Paiwa at pakupya sa loob ng salita. Puro sa dulo lang yun. Pero may mayroon bang po yun? Sir? Sir Tom? May dadagdag lang po ako. Ah, sige po, sige po. Sa panulaan po, syempre, merong mga ano dyan eh, mga makatang tunay. May mga makatang laway. <laughs> Ngayon po, meron na, kung hindi ko nasasabihin dito, may isang pangkat ng mga makatang makatunay sa Mga tunay ito na naniniwala sila na meron daw eleganteng pamimilitino. <laughs> eh, ang posisyon ko naman, in neutral lang salita. Tagalog oh. man yan o English, yung mat pagiging matulain ay wala sa salita. Yung tae, tsaka yung kaluluwa, well, tama. Ay neutral. Tama po. Pwedeng maging matulain ang tae. Pwedeng barubal o syoke, yung ano, tama yung po. kaluluwa. Dahil, ang sinasabi ko po, yung lingwahe, ano yung scientific foundation language, ito ay communication. Kung ang pagbabatayan, pag-uusapan natin, hindi lang ting Agosto ay hindi balarila. Alibawa, yung Pilipino ay pag-uusapan natin paano ginagamit sa konstitusyon. Mm. Napakalaki pong karunungan yan. Paano ginagamit sa larangan ng agham? Hindi po larangan. Larangan ng agham. Larangan ng teknolohiya. Sa ayaw at sa gusto natin, hinuhubog ang ating kultura kasama ng lingwahe ng agham at te teknolohiya. Ngayon, mm -hmm. ang mapanlikhang ang mapanlikha ng salita na na-incorporate sa wika ay hindi mga makata. Pwede lang silang magpanukala pero yung out of imagination sa kanilang salamisin eh makakabola sila. Hmm. Pero yung mga scientista, pag nag-isip yan, wala doon sa salita, ini iniimbento nila yung malapit sa realidad. Kaya po, ang lingwahe natin, eh, numero ano. So Alam may tayo sa ano, yung salamisim, pagka malalim ang pagtula ay eh, mahusay daw. oh, pag, pag hindi naintindihan. Nai na na. Siguro, walang masabi. Pagsasabihin niyang, <laughs> <Sorry. laughs> Mahal ko ang sambayanan. Sorry. Mahal ko ang etcetera, et cetera, et cetera. Tapos eh, hey, malalalim na salita. Eh, tandaan po natin. Na. Tandaan <laughs> po natin, Sir Tom, at yung mga nakikinig dito sa atin, pansinin ninyo kung paano tumula si so Jose Corazon de Jesus, Florentino Colillantes, Amad, Amad, Amado Bernades, hindi sila nagpapakalalim-lalim. Uh -huh. Hindi sila, yung, hindi sila gugulo ng utak. Pero yung yung ganda ng pagkakahabi ng mga salita yung kung paano nila sasabihin ng isang bagay na nandoon yung tinataw nating sining at karikta ng salita dumok mo sila makikilala eh. sa ngayon kasi tama po kayo sir Tom eh nagtatago sila doon sa mga ilang salita na ano na na parang pag hindi mo na tula sabi <laughs> Pero ito pa, mga kasama, may dagdag ko dito, Sir, Sir Tom, Sir Richman, bilang mga tagapagdaloy. Ako po personal na may teorya na no, kung talagang ang wikang Pilipino yung lubos natin gagamitin. Kamukha po, sino po rito, na, parang ko naman lahat kayo nakapanood ng opening ng Tokyo Olympics. Pansinin niyo po yung presidente ng Japan, ng, Pilipin, ng, ng Japan Olympic Committee, yung babae, napakatalino niya po, pero wala siyang pakialam. Hindi mag-translate kayo. Ang ginamit niya po yung wika niya. Uh, wika niya. Alam nyo, kung tayo lamang, at lalo na itong mga mga nito niya, ito gagamit ng wika Pilipino, hindi tayo magiging tulad ng mga isda sa aquarium. Alam nyo, dahil English tayo ng Inglisan, English tayo ng Inglisan, buong mundo nakikita tayo, ultimong pag-utok natin, alam ng mga, ng ibang ta tao, dahil nga, English tayo. Pero kung tayo nag-uusap sa wikang Pilipino, eh, parang, hindi yun. Tinan nyo, ang Japan, bilib ako eh. Oh, wala silang sila, pakialam. Marunong sila mag-ingles. Bakit po marunong mag-ingles? Naintindihan niya yung sinasabi ng sumunod sa kanyang speaker eh. Ibig sabihin marunong mag-ingles yung babae. Eh. Pero siya nung magsalita, hindi. Japanese. Okay. Sir Richman, okay na po. Uh, ito, marami po. Actually, tinatabi ko yung mga katanungan dito sa Microsoft Word para minsan ako pong mabasa. Hindi po ba na po niyemang malayang nagpapalitan ng I at E? Alin po ba ang wasto? Oo, oh, yung, yung ang ibig ko sabihin, Richmond. Man. ko, ano problema kung tribo o tribo? Di ba? O, oh, kung totoo o totoo? O, oh, walang problema sa akin yan. magugulat kayo, Richman, kasi ikaw, nakita ko, bata ka pa, no? Eh kami ni Sir Tom, ano kami? Uh, nga natin eh, matagal na kami dyan sa ganyan larangan. Pero ikaw, nakita ko, bata ka pa nung niya ng video. At yung mga kabataan na dito, nakikita ko. Bal balikan niyo yung 1987 na sinasabi ko sa inyo na ortografiya. Maliwanag doon nakalagay. Malayang nagpapalitan yan. Anong problema doon? Basta hindi nagbago eh. Hindi ka tulad. At, simple lang yan. Oh, yung mga nag dito ng linguistic. Yan ay nadudoon sa aralin tungkol sa ano, Paris Minimal. O, mesa Misa. Hindi Paris Minimal yan. O, kasi nga, ano, nagbago yung kaulugan dahil pinata mo ng I yung I. Diba? O, diba? O, mesa Misa. Uso, oso. O, magkaiba yan. Pero kung sasabihin kong ano, lalaki at saka lalaki, anong problema? Diba, Richman? Yes, okay. Okay. Okay na. Okay po. Mula naman po kay Ma'am Edna Magandang araw po, sir. Ang kopat tangkat tanggap pa rin po ba ang paggamit ng salitang larang sa halip na larangan sa mga teksto o di kaya sa mga diskurso? Bala po kayo. <laughs> Sorry, bala <laughs> po. Kayo. Basta, basta hindi ko kayo sagot. Pag, tinanong, pag sinabi ng mga bata, mama ano yun? Yeah. Mm -hmm. akin, ganun lang. Kasi, eh, kung, ano, Udit ko po, hindi ko po pinasisinungalingan na ang salitang ugat ng larangan. Ay, larang. Eh, wala mo po ang problema eh. Pero ano sabi ko, bakit ka pupunta pa ng ano kung ano ba mas naintindihan sa dalawa? Sabi ko nga, kung ganun, maging consistent din sana si Rio Alma. O la ano, di gumamit siya ng laraw. ba magkuha, magkuha tayo ng laraw. O ano masasabi mo dun sa na, na kita mong laraw o sa na larawan. Tapos sabi mo yung guro, bigyan mo ng gawat. Sabi mo, ang gurong ito isang ulid. oh, Kasi ang salitang ugat ng uliran ay eh, ulid eh. O oh, di ulid. Maging hmm. gusto siya. No. Basta ako, basta ako, consistent ako. Ang ginagamit ko, larangan, larawan, uliran. Hmm. Rob, Sir. may, meron pong nasagot diyan si Sir Ricky na matagal kong nilulutas. Napaka-practical pala. itulad tulad ng sinasabi niyo, Merong nasa batas na. Pero wala oh. walang nagbabawal, freedom of expression. <laughs> ay, kung <laughs> gusto <laughs> ni mga taga San Miguel, yung pen, pelikula ay penikula, ay <laughs> sino <siya> magbabawal. <laughs> ay, sir, ha? Sir, tom, ha? ko po, si Mario ay penikula pag nagsasalita. Sir, tom, pag-i-spell nyo, ha? Kasi during uh, during the 70s and 80s, iba pong ibig sabihin ng penikula, ha? Ay nga po, ibig sabihin yung mga taga San Miguel, pagka yung mga taga San Miguel, uh, pagkakaalam ko penikula. Hindi ko alam kung nilagay nila sa dictionary ng Pilipino yon. Talaga, ano ko ha? Kasi po Ayun, sa to sa bagay. Yun Po yun What? ng dalawa kong tenga. Hindi lang nagkatatlong oh. nagkatatlo ang tenga ko. Kasi, kasi okay. nakakainuman ko si anong araw. Pero ngayon po, ang sinasabi ko lang, tama, naniniwala ako sa inyo tsaka yung kay Sir Ricky na eh, meron batas. Kung ayaw na siya okay lang. May freedom of expression eh. Kaya nga, hmm. yun ang, yun ang tungkulin ng mga dalugwika. Hmm. Isa batas. Pag nasa batas, edi eh, merong pagkakaisahan. Kung yun. Kung ayaw na kung edi eh, bahala sila sa buhay nila. Oh. po. Hindi naman natin sila ikukulong. Pero ang punto nga po, kung magkakaroon ng kongresong pang-uwi ka, magkakaroon talaga ng isang wag natin sabihin batas bata siguro sabihin natin isang panuntunan, 'di ba? Isang Ayan isang ano na o oh, ito na eh ito na napagkasunduan eh, 'di diba? ba? Bakit gusto pang humiwalay, 'di ba 'yung mga tipong ganoon? Oh. Salamat po. Okay po. Ito po mula naman po kay Dr. Aurora Batnag. Paano naman 'yung Sandigan Bayan o at museong, museo 'yung Museo Pambata? Yan, 'yan nga po 'yung sinasabi ko. Hindi lang 'yan, ano, 'di ba? 'di ba diba, sa di diba, ang tanong ko lang diyan, nakonsulta ba ang komisyon? At kung nakonsulta ang komisyon, bakit ganito? Ano yan? Bakit ko talaga makita tama si Dr. Batnag. Sandigan ba yan, di ba? Eh tayo, lagi natin sinasabi, oh, hindi pwedeng hindi pwedeng sambayanan. Nasabi natin, sambayanan. Di ba? Magisa maging sa pera po natin. O tingnan niyo, iba diyan. Uh, baka malapit kayo sa pitaka ninyo, di ba? O, nakalagay natin limampu. Limampu. Ta, pero magiging sandaan. So, nagbabago yung M at N. O, depende yan sa sinusundan. Kaya nga po, aabi ko, yung, yung, nung gawin ba itong sandigan bayan, museo pambata, ay uh, ito, pero yung museo pambata, ito naging problema dyan. Ang spelling kasi nila, ginawa nilang Espanyol. Mm Museo, museo, pambata. Kaya gano'n. Ang problema lang, yung salita sumunod, Tagalog. Mm -hmm. Kasi kung, kung yan ay Espanyol, ano ba, ano ba, kasarial. Ah, ano Kaya ano pa ba yung mga, ano na ginamit natin, Pilipi, ano, uh, na parang Espanyol. Pa, Pero ang nangyari nga kasi doon, ang pinakalusot lang nila doon sa museo pang bata. ang ginamit kasi nila, m -E o eh. Oo, Hindi, ano eh, eh tayo, pag binigkas natin yon, alam nyo, kung tuntunin Tagalog, museo yon, museo. Hindi museo. Okay, sir, which one? Okay, sir, from Ma'am Arlene Fernandez naman po. Kung tatanggapin natin ang palatunugan o bigkas ng bawat salita, hindi ba isang malaking hadlang sa inte in intelektualisasyon o modernisasyon ng Filipino ang hindi pagkakaisa sa spelling? Ay, yun nga, yung yun nga, yung sinasabi ko. Uh, kailangan talaga, kung magkakaroon, ah, ko, isang pangarap ko, Rich Man, no? at uh, sana, uh, bago pumikit ang aming mga mata, kaming mga naka, nakatatanda sa inyo, makita namin na magkaroon ng isang diksyonaryong lalabas. Kasi tingnan nyo, ha? Ah, ang dami-dami lumalabas nyo. Bawa, nung buhay pa si Dr. Pineda, lumabas yung Centennial Edition Ewan ko kumikopya kayo no? nun. ng Dictionary of Centennial Edition. <laughs> uh, uh, Alam nyo kasi kung minsan, rich man ha. Ewan ko kung isa kang kasama, isa kasama guilty dyan kayo mga bat teacher. Meron kayong English Dictionary sa bahay pero wala kayong Dictionary Filipino. Pilipino. Hmm. Ewan ko ha. Kung aminin yung mga mga batang lang dito na nakikinig na nanonood ha. Oh. Dumabas yun. Tapos, Meron din yung kay Santos na ano kapal din noon. Tapos yung nga, yung pinakita ko sa inyo kay Sevilla Panganiban. Tapos, and, and, tapos eto na, yung controversial na UP Dictionary na sabi ng mga ibang taga-UP, hindi naman talaga, <laughs> maaari taga-UP gumawa, pero hindi naman yan sinangayon din ng UP. Ewan ko kung totoo yun o hindi. Ang punto lang natin dito, wala bang pwedeng maglabas ng isang diksyonaryo na sabing, ito yung standardisado. Katulad sa English, di ba? kailangan gano'n. At para maging standardisado, yun ay ano, napagkasunduan talaga. Yun, yun ang pangarap mo. At pag yun ang standardisado, ikaw na guro ng Pilipino, sundin mo. Sundin mo. Parang uh, parang konstitusyon, parang konstitusyon ng Pilipinas, obligado ka sumunod sa konstitusyon kasi napagkaso doon yung pinagbotohan niyo. Sa kongreso, hindi sa yes, sir. Ano, sa grupo. So, yung sinasabi ko, kongreso. <laughs> yes, sir. Okay po, mula naman po kay Sir Leonardo Tehano Sa pag-aaral ng wika sa Batayang Edukasyon, masyado tayong mahilig sa rules na mula sa kung sino-sinong otoridad na nababastasan ng oportunidad hmm para makatuntong sa mga universidad. Magkaroon ng posisyon at katungkulan at makapagsulat ng aklat. Kulang tayo sa paglulubog sa kung ano ang, ang mismong gamit sa mga komunidad at kung paano nagaganap ang pagkakaunawaan sa bukid, palengke, misan at kung saan-saan pang umpukan ng mga tao. Malaki ang dulot nito sa mag-aaral. Una, nagiging judgmental at mapagmaliit sila sa mga tao hindi nakapagsasalita sa paraang tama sang-ayon sa kung sino mang Panginoon ng wika. At pangalawa, ang limitasyon sa pagunawa at pagpapahayag sa kabila ng napakayaman at napakalawak, napakalawak na posibilidad ng komunikasyon kahit na hindi ito sumusunod sa alintuntunin ipinangangalandakang tama ng mga aral. Sana ay dumating sa panahong mas nabibigyan natin ng pansin ng papel ng wika sa thought processing at pagbuo ng katuturan. Sa pagdito sa thought processing at pagbuo ng katuturan, nakasalig ang gawaing pagsasagip ng wika kaysa sa lituntuni, spelling at alin ang at alin ang mali at tama. Bagaman hindi ko sinasabing hindi mahalaga, ay mas nahihimok natin ang madla sa pagsaan paganib sa ating lipunan. Mm. Okay. sino po? Sino po yung idea? Wag na, wag na. Ay, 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 kung sino man yung nagtanong, pansinin, pero hindi ko, hindi ko kasi makita yung kung paano niya sinulat. Pero but, mapapansinin nyo, ako ng aking video, yumuuyo ko ako, pinakikinggan ko yung kanyang uh, daloy ng salita. Ang hindi ko lang mahusgahan ay kung paano niya sinulat. Pero kung sino mo ang tanong na yan, rich man, tanda niya na bago siya naging matatas <laughs> sa mga sinabi niya, ay inalam niya muna at parang iko ko yan ay guro no yan yan natutunan niya muna kung alin ang tama o mali dahil kapag tanda mo kapag ang pinagbatayan mo lamang okay bagamat dapat mo alamin din dapat mo alamin pero parang uh, parang katulad yan ng halaman natin sa ating hardin pag pinabayaan mo ang halaman mo kahit anong ganda ng hardin mo sasangayan dito, kakalat yun. Know? At kung gumagapang halaman, gagapang kahit saan. Anong ginagawa natin? Kaya nga meron tayong tinatang na landscaping. Di ba? Gusto natin pabilog, gusto natin ganito, etc. Et, cetera, et cetera, para magumanda yung atin. Dahil ito, ha, ito po, tang twister ito. Na gusto ko ibahagi sa iyo, Richman, Sir Tom at sa lahat. Iba ang pagpapalaya ng wika sa pagpapalayaw. Pag pinalayaw mo ang wika, tulad ng isang bata na sige ba, alakay, tanggapin natin na yung ganito. Aba, baka dumating ang panahon, ikaw rin ang magsisi, hindi mo na kayang rendahan. Tingnan nyo nun. Ako, ako personal lang, uditiko, maaaring sige, maaaring akong dibati ng iba rito, lalo na yung mga kabataan. Pero dumating, tama ako eh. Di ba dati noon, ultimum yung UP kung saan ako nag-PhD ba? Tinanggap pang wika yung Jejemon. Oh. Anong, anong ginawa ko eksperimento doon? Nagpasulat ako sa isang kumpirmadong Jejemon na estudyante ko taga-Kabite. Oh. Sino sabi ko sudatan mo yung Jejemon na kaibigan ko sa ano, sa Bicol. Sabi niya ganito. Sir, anong gusto niyo sabihin? Basta ako, paano gusto mo sabihin? Pero sa Jejemon. Hindi naman naiintindihan. Ibig lang sabihin, wag na ano wag natin tanggapin kaagad basta ginamit natin tanda natin natural yung mga bata yan katulad ng mga halaman na tutubo yan uusbong yan etc etc tayong mas nakatatanda tayong mga nag-aaral tayong alam natin dapat alam natin ko oh ito sa to, sobra to putulin natin to yung sinasabi ni Sir Tom kanina yung kung yung sinuri ganito putulin natin to hindi ko pinapapatay ulit natin na, hindi ko pinapapatay kundi matuto tayong trim. Ito yung ganito. Huwag nating palayain natin ang wika, pero huwag nating palayawin. Pag lumayo yan, oh, isa pang isa pang magandang analuya kung ginagamit dyan, yung parang bata na dahil mahal mo yung bata, pinakain mo, ng, pinakain mo ng pinakain yung anak mo. Anong mangyayari sa bata? Di ubis. Maganda po man yan. Magandang salawikain, <clears throat> palayain at palayawin. Yan po ay pinagtanggol ko, Sir Tom, sa UP rin. Kasi nung ako po yung nag-PPHD, sabi ko, dando doon ako sa pagpapalaya, pero ayaw ko ng pagpapalaya. Dahil sumobra, sumosobra po yung layo eh. Tinatanggap ultimo yung Jejimon. Na hin sabi ko, ano lang yan? Pinauso lang ng mga bata. Hindi ba? lumipas din naman. Ngayon, Sir Tom, <coughs> hindi ko <coughs> na... Ito, hindi ko na isama nga pala, pero mabuti naalala ko tuloy personal ko pong nilalabanan yung ginagawa ng mga Pilipinong walang magawa sa Amerika na ang tawag sa atin Pilipinex at ang mga um, plural daw Pilipinexis. Yung sa, ayaw nilang gumamit ng O at A. Ayaw nilang Pilipino, ayaw nilang Pilipina. Ang gusto nila X. Sabi ko, sa dami ng letras sa alfabeto, X pa, ang sama ng kahulugan ng X. Tapos, sino sila para magsabing uh, uh the citizens of the, the okay, are called Filipinx. Bakit? Okay. Para raw, wala raw babae lalaki. Alam niyo po ba kung sino nag, nag, uh, nag niyan, mga kasama? Pasensya na po ha. Ah. I have natin against them kasi ma marami po ako may kaibigan sa kanila. Yung po member ng LGBTQ. Kasi nga raw, para wala nang tawagin babae, lalaki. Oh, kasi nga, alam niyo na, ano, para ano, para lahat na raw, Pilipinx. Pero por, just for santo, sabi ko gato, bakit X? Ako, personal, nilalabanan ko po yun. At ako'y na-interview sa, sa isang radio station, kay Carl Balita, ano, na radio station. Nilalabanan ko po yun. Sabi ko, hindi, wag natin, wag natin tanggapin yun. Hindi tapat. Sabi Para ay, kung yun. sinasabi nyo, na yung wika ay dapat nating payabungin. Hindi Uto. natin... Pi, da, hindi natin pinayayabang yung mga linguist. Mm. At kasi nga, kung talaga, alam nyo, Sir Tom, ang talagang layunin ko dyan, sa kongreso niyan, di ba po sa kongreso, Bano nagiging batas? Di ba po may panukala, Sir Tom, Sir Richmond, at mga, mga kasama na dito nakikinig at natutuwa ko hanggang ngayon, oh, may gindalawang daan pa rin nakikinig. Di, eto po ang batas, eh, di ba? May panukala. Pag nagpanukala, ano po nangyayari? Nagkakaroon ng debate. O, tignan natin ngayon magagaling na yan. Kasi magagaling sila na sila-sila. itong sila, ito. ito, ito. Hayaan natin. Sige, pag-debate. Tayo man naman. Tingnan natin. O pagkatapos ng debate, di ba diba, sa Senado, magkaka- hindi po ba pagkatapos ng usok o kaya yung pagkalabusaw ng putik? Di ba, titining yan, Sir Tom? O, ayan, pasensya na po tayo para tayo bulakayin kayo nyo. O, titining yan. O, kahit na yan po ay putik, kahit yan ay lusak, mapapansin nyo, maihiwala yung burak sa baba at yung malinaw na tubig sa taas at yung na tubig na yon yun ang gagawin nating ano magiging panuntunan natin na ko yeah. kung sino mang susuway hindi naman natin huuligin kundi pagsasabihin lang natin bakit naman bakit naman ganito ito at is meron tayong mayroon batayan meron pong magpapanukala meron papanukala sa chat box eh magsulong daw kayo ng ano kongreso para Ay, na natin sulong-sulong natin ang sa ang sabi ko nga po hindi po ito pagsisipsip sa ka, ah pumili po kayo pero para po sa akin magmiyembro po, po kayo lahat magmiyembro kayo ng PSLLF magmiyembro kayo ng Sagipuika at pagkatapos po magkaroon tayo ng resolusyon Sir Tom Sir Richman pipirmahan natin yan Ip alam na po ito ni Dr. Casanova may blessing po ako sa kanya sabi ko sa kanya sasabihin ko to Sir ano Casanova sabi niya sige sabi mo pipirmahan po natin yan at pagkatapos ng pandemya ito sana matapos na talaga Ah, oh, uh, kita po tayo. Magkano tayo resolution na magkaroon po tayo na ano, um, kongreso. Ika. Yes, oh. Okay Ganun po, doon. yes, sir. Okay. Salamat yes, po. po. Sir, last two questions na lang po. Uh, mula po kay Tasset Vidal Mendoza Jr. Naririnig pa po ba ako malakas na yung ulan namin dito sa Cavite? Yes, malinaw po, malinaw po. Okay po. Mula uh, Dr. Lacandopil, batid po namin na sa ilalim ng ahensyang Pangwika ng pamahalaan ginawa ang 2013 manual na pag na masinop sa pagsulat. May may re po ba kayong gabay sa pagsulat? Sa tuwing kayo po talagang magsasalta, marami na isyung pangwika. Salamat po ng marami. Ay, salamat po, salamat po. Ay, sa, sa, ngayon po, oh, po, ano po tawag ito eh, Dandu pa po tayo nga sa sabi ko nga sa inyo sa in transition. Uh, yan nga po ang naging problema kasi ito po na maikwento ko sa inyo. Ako po ay buong pakumbaba nagsasabi sa inyo ngayon na isa po ako sa naging consultant ngayon ng dito po sa amin sa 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 Kabite na maging consultant po doon sa gagawing mga proyekto ng DepEd. Ngayon, napansin ko po na siyempre dahil nga commission sa wikang Pilipino, ang nakita kong pinagbabatayan nga nila yung ano, yung dating yung masino. Ngayon, sabi ko sa kanila, uh, ito po yung ito po yung masasabi ko tungkol dito. Basta po ganito, no? Pwede po naman, well, oh, ano, pwede po naman na sa ngayon dahil nga transition ito, maging consistent lang po kayo. Yun, hihiramin ko yung palagi sinasabi ni Dr. Sumalangit naman ang kaluluan ni Dr. Pineda, ni Dr. Alfonso Santiago. Maging consistent lang. Kasi, uh, yung word of the day natin, kung ginamit mo larang, manindigan kang larang. <laughs> Para yung bata, pag nabasa yon ganito. O, oh, ma'am, ma ma po yung larang? O, oh, di sabihin ganito. Yun, Pero pag larang, larang, huwag niyong pagsasamayan. Dahil yung bata, hindi niya ma... Ah, kailan po ba larang? Kailan larang? Yun, sisimulan ka ng tanongin nun. Oh. Hmm. Para katulad nung ako yung bata, ano yung bata pa ako, makulit na ako eh. nakilala na ko yung tinuro sa amin sa English, table. Oh, Siyempre, grade 1, table. Aba, nung grade to eh, biglang-bigla ay eh, nagkaroon ng Bates Table. Sabi ko, parang naging Bates Table di ba ma'am? Bates Table yon, Kasi Table eh, sabi niyo. Yung e, teacher ko, sabi niya, ituro sa akin na inconsistency ng salitang English. Basta sabi sa akin, basta Bates Table. O, di? o mga ano ngayon, yung mga andami ngayon eh, yung vine. O oh, vine. Pero pag nilagay mo ng yan, nagiging vineyard. Hindi naman pala vineyard, kundi vineyard. Ay, eh, yung po, yun ang huwag mangyari sa Pilipino. Yun yung sinasabi ko, Sir Tom, Sir Richman. Kapag nang, tanda natin, ang ganda ng ating kultura sa wikang Pilipino, kung anong sulat, siyang basa, at ah, uh, yung consistency. Oh. Uh, kanina, Mr. Uh, Sir Richman, pwede ba kitang kilitin o hindi ka magtatampo? Sige lang po. <laughs> oh. Kanina, maaaring sabi ko, nadulas ka lang. Pero mapapansin mo, kayong mga kabataan ngayon, yung U ninyo, ginagawa nyo yung dalawa ng tunog. Narinig kita kanina, binikas mo university o, o universidad. Ah, opo, opo. Uniforme. Hindi po, ang yun natin na natinig, U. Uh, U, uh, tama o. sir. Kailanman hindi natin sinabing mabaw ang yutot mo. Wala, walang ganun mabaw ang yutot. <laughs> tama po. Oo. Pero Sir Richman, hindi, huwag ka magalala, hindi ikaw lang yan. Marami pa pag naririnig ko. Tandaan natin okay. ang tunay na wikang Pilipino, isang tunog, isang letra. 'Yan ang da tama ba ako Sir Tom? 'Yan ang pangalaga natin, 'yan ang sagipin natin. Oras na ang letra natin, nag- nang, nagkaroon ng dalawang tunog. Ay, ay nasisira na 'yung kultura niya. Opo. Okay, okay sa usapan po natin 'yan sa ano, sa Kongreso. Eh <laughs> plano pa tayo, magpaplano okay. pa tayo ng Kongreso, Puproyekto ba natin? Ah, uh, uh, mga... Hindi, hindi po, tayo magpapanukala. Kaya po, pag nag-meeting kayo ni na Sir, ni Professor William, gumawa po kayo ng manifesto. Kami po sa PSLF. Ah, ewan ko, nakikinig pa si Dr. Batnag. Kami po ay aktibo, aktibo dyan. No? Na, ano, si Dr. San Juan din, aktibo rin sa T Tanggol Wika. Mar meron po kami mga position paper, meron kami mga... Eh, at resolution ibibigay natin. Ipapasa lang natin kay Commissioner Casanova na matapos ang pandemya ito, at uh, minumungka po namin na uh, tayo dadali dyan na magkaroon ng isang kongresong pangwika. Marami <laughs> marami po maraming... salamat. Uh, papaalala ko rin, uh, susunod, isasalang natin sa susunod eh, si Commissioner na ano. Mm, uh, pwede. At susunod po sa kusina. Eh di, siguro mababanggit. Tumalo ulit tayo. At sabihin, uh, sabihin ko natin ko, kay... Nadalo rin ako. Pa, okay, uh oh. Din ako. Uh oh. Uh, maganda yan, yung kongreso. Matutuwa po siya. Matutuwa po siya uh oh, yan yan. At kung papangatawa na niyan, i-worship na natin yung wika bilang agham at teknolohiya. Hindi lang ang ano, i-worship natin. Yung conjugation, kung ano-ano, palalawakin po natin, sir. Opo, opo, opo. Kasi kabungangan niya, no? ako sa akin, wala nang problema kung, di ba, yung... Kasi ang, alam niyo po, bagamat ba, bulakay yung tatay ko, nanay ko, Bicolana, Kamsur, Tigawan Kamarini, sur. Kaya po ako, bukas ako doon sa ano eh, Sabi ko, oh, pwede nang pala eh. Pwede magkaintindihan. Kasi sabi ko, kung tayong, kung tayong, ano, uh, Tagalog ay ganito yung pagsasalta natin, mahilig tayo doon sa reduplication, yung pag-uulit-ulit po ng planting. Pero sa Bicol naman, pwede naman hindi. Nakaintindihan din. Hmm. And po sir, marami pong umaasa doon sa kongreso na sinasabi. At dahil nga po kulang na tayo sa oras, eh, maaari daw po bang i-email na lamang yung ibang katanungan na hindi po nabasa, sir? <laughs> sige, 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 sige wala okay, And po. Then, yun, yun nga po, Bago po matapos ito, ulitin ko, uh, ayan, sana po maraming maging miyembro ng Sagipwika at ganoon din ang PSLLF kasi po hindi po sapat para sa akin, basta sa karanas ako, hindi po sapat na tayo maging magaling na guro ng Filipino, kundi kailangan updated tayo yung talagang napapanood yung ating nalalaman, at tayo yung miyembro ng mga ganitong professional na organisasyon. Pangalawa, personal po, bago matapos ito, muli po, Uh, aking pinopromote, nakita ko sumilip yung aking kompositor, si Professor Alan Roy Congriano. Siya po ay professor din sa wikang Pilipino. Uh, sana po itang dahil yung pong aming awit ay ito po ay tungkol sa mga namayapa nating kapatid uh, itong panahon ng pandemya. Okay, yung pong ang hanap. Sana po yung mapakinggan nyo sa Spotify, sa uh, Apple Music at sa YouTube. Uh, ang yeah, kumanta po ay si Rhea Basco. Panigurado, mamaya i-download ko na yun, sir. <laughs> sir, pakisama nyo sa playlist nyo kasi pag nagkataon at, at dumami po ang nag-request to, magkakaroon po to ng music video at wow, at harinawa panigurado. po ay masundan pa. Maraming po salamat. Ano, ano sir, nga po, pa, ang title, no? ano po ang title no? Ang hanap. Ang hanap. Ang hanap. Okay. Okay. Ganyan no. po sa last slide ko. Ganyan sa last slide ko. Kung ano yung maligit okay. Okay. Ayan po sir, kung babasahin po natin yung mga nasa chat box, puro kasasalamat na lang po ang naibibigay ng mga kasamahan natin. At ngayon naman po para ay gawad ang sertipiko. Babasahin ko Ay, Mo share muna po ako. Pasensya na po sa mga katanungan hindi po natin nabasa dahil nga sa kakulangan. A alam niyo, alam niyo okay. sir Richman ako po yung na-imbitan sa Diet Camarines Norte at sa sa ano sa, sa, sa Isabela. Alam niyo yeah. po 'yun, ano 'yun? Isang buong araw kami sa lecture ah. ko sa Ubaga tapos talagang sa hapon. <laughs> talagang kulang po ang isang oras pa para sa mga as sa talakayan natin ngayong araw na ito. Okay po. Pero kung nais nyo pong magtanong, available po ang email ng ating tag tagapanayam at talaga namang isa pa rin no nakapaglatag pa rin po siya ng ganda kaalaman tungkol sa paksain niya ngayong araw na to para po sa sertipiko ayan po Samahan ng mga guro at iba pang professional sa wika Incorporated sa wika, sa Gipwika Lungsod ng San Fernando La Union Sertipiko ng pagkilala ay ginagawad kay Dr. Dupil si Garcia sa kanyang masigasig at hindi matatawarang katungkulan bilang tagapanayam sa webinar na buhol, Kalag, Bigis, mausaping pangwikang magkakabuhol, buhol, ngunit tinalag upang muling bikisin at sagipin ng sagipwika. Ipinagkaloob ngayong 25 ng Hulyo taong 2021 via Zoom conference ang signatory po, ang Pangulo ng Sagipwika, William P. Nocasa isang virtual na palakpakan naman po. Sal salamat po at uh, kung pwede padala po sa akin messenger para ma-post ko, mapalitan ko yung aking ano, uh, profile picture ah, okay. <laughs> sa so, Uh, yan na po ipapalit ko. Ibig sabihin tapos na ako. Nagawa ko ng aking tungkulin. Maraming maraming salamat sir. Ang dami. Maraming maraming uh, hmm. maraming kaalaman kami ay maraming kaalaman kami. Marami akong nakuhang kaalaman mula sa inyong talakayan. Makakaulit po ba? <laughs> makakaulit <laughs> na makakaulit sir kung maaari nga po ay maimbitahan may may uh, may namin kayo sa aming division lalo na naging estudyante niyo po ang ating dalubguro oh. na si Ma'am Rowena David po. Nako, Nako sir, ako po ay layas. Alam po yan ng nating mga kaibigan dito. ay Hindi ko lang mabanggit lahat kasi nga magtatampo pag hindi ko nabanggit. Oh, Pero na po. Mindanao po nakarating na ako. At alam nila kung wala itong pandemyang ito, wala po ako ngayon sa bahay. Paray ko naglilibot. Excited nga po akong maging tagapanayam kayo sa aming division sir. At panigurado, sasabihin ko po, po kayo sa aming EPSBR. Tagapangasiwa ng Filipino po. Ayan po. Okay? Para sa pag sa pagbibigay ng e-sertipiko, maaari kong tawagin si Dr. Maria Cristilin A. Martinez, isa sa mga aktibong miyembro at tagapagtatag ng Sagip Wika Incorporated. Madam? Paki-unmute po si Madam. paano po kaya makakakuha ng e-certificate ang ating mga kasamahan na dumalo sa ating webinar. Sino pong pwedeng mag-unmute kay ma'am? i okay, unmute daw po si Ma'am Cristeline. Magandang hapon po. Naririnig na po ba ako, sir? Opo, ma'am. Ah, sige po. Uh, masaya at maulang hapon po sa lahat ng mga kasagit na dumalo po sa webinar na ito. Para po makuha ang ating sertifiko, mangyaring punan lamang po ang forma ng evaluasyon tiyakin pong tama ang mga impormasyong ilalagay sapagkat automatic po ang pagbibigay sa inyo ng sertifiko. Para naman po sa mga kagaya kong nakapag-evaluate pero wala naman pong natanggap na sertifiko sa mga nakaraang webinar, ginagawa po ng pamunuan ng lahat para po matugunan ang inyong mga hinaing. Hinihingi po namin ang inyong pangunawa. Maghintay lamang po tayo, pasasaan ba't makukuha po natin ang ating mga sertifiko. Marami pong salamat at kayo po ay patuloy na umaagapay sa ating adhikaing pagsagit sa ating wika. Nararamdaman po namin ang mainit ninyong pagtanggap sa ating organisasyon. Hiling po namin ang inyong patuloy na pagsuporta. Maya-maya po lamang ay ibibigay po sa atin ang link para po dun sa uh, forma ng ating evaluasyon para po maipadala po agad ang ating uh, sertipiko. Maraming pong salamat. At okay, ma'am. Uh, masayang kapo na... po sa ating lahat. Opo. Saan po makikita yung evaluation? Ito po, ang evaluation link natin. Nakalagay na po sa chat pane natin pero ipopost ko rin po rito para makita ng lahat. Pati screenshot na lang po. Sir Richman, hintayin ko yung ano ha. Opo, sir. <laughs> Uh. Kulang po ang salitang salamat talaga, sir. Hindi, <laughs> masaya, masaya, masaya ako kasi titingnan ko yung mga participants, hindi buha ba sa dalawandaan talaga hanggang, Opo, katap, hanggang hindi talaga pagtatapos? Ba? kasi talaga po yung uh, paksain ninyo eh, uh, nararapat at napapanahon sa lalo na kaming mga batang guro at tagapagtaguyod ng wika. Marami po kaming natutuhan talaga mula sa inyong talakayan, sir. Ayan po, paki-screenshot na po kung nakikita natin. Para po ang lahat ay makakuha ng sertipiko. Okay. Uh, sa lahat po ng mga nag-chat-chat, wala pong anuman at karangalan ko na ako po ay maimbita ninyo. At inuudit ko po, sana po ay magmiembro kayo ng Sagipwika. O oh, nga pala, Sir Richman, imbitahan oh, mo iba dyan para maging <laughs> okay. miembro. At sana po magkita-kita tayo sa, sa magiging kongresong pangwika. Sana sir, opo, po sana magkita tayo yung personal sir. Para may pagmalaki ko rin po sa talog guru ko sir. <laughs> Kumusta ka mo sa kanya? Apo, sasabihin ko po ay sir. Ayan po, para sa mga gustong uh, maging bahagi po ng Sagipuika, maaari nyo pong ipm private message po si Dr. William Nukasang, aming Pangulo. At yung iba pong mga coordinator natin sa iba't ibang rehiyon, maaari nyo po silang lapitan. Ako po sa Tarlac, kung nais nyo pong magpala, uh, magpatala, maaari nyo po akong ipm. Sa katungnayan nga po, eh, meron na pong nakapagtala sa akin. Nasa na po, maraming maraming salamat po. Sampo ng aking kasamahan na ah, sa Sagipwika ay lubusang nagpapasalamat sa mga lahat ng dumalo ngayong araw, ngayong hapon na ito. Yan po. Wait lang po natin. Baka hindi pa po, po nakapag-evaluate yung mga kasamahan natin. Paalala lang po, sir. Gawin pa natin isang oras naman po yung pag-fill out. Yan po. Ilang oras, sir? Isang oras lang daw po. Isang oras lang daw po ang pag-fill out natin ng e-certificate magko-close po automatic 'yan. Kaya mag-fill out na po kayo para hindi po tayo masarhan ng link. P Pwede na ba kaming umalis? <laughs> <laughs> Pwede na po ito, siguro. Ito, ito, ang akin si Polly. Hello. Wow. Ako meron din pong dog, dog dito. Duck naman po. Parunong po bang marunong po bang pag, Tagalog 'yan? Oo. <laughs> <Opa. ano, ano, kabayan, ito ay ano, 'di ba ano, Filipino o English? <laughs> ay, hindi po, hindi. Magyan mga anak ko pag kinausap ko po ng ing ng English, dapat alam nila sa Filipino 'yon. <laughs> Ayan po. Siguro sa mga nakapag-fill out na po, pwede na po tayong lumabas sa link. Maraming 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 salamat po sa lahat. Maraming maraming salamat po Dr. Dupil Garcia. Sige po. Hanggang sa ulit din. Salamat oh, po sa lahat. Congrats. Oh, salamat po ulit kami, sir. Salamat po. Maraming maraming salamat po. Magkita-kita tayo sa o, susunod. Yun po ang inaasahan ko. Tayo makapagkape, Sir Tom. <laughs> Ito, bawal ang beso-beso eh. Pwede ng bako-baso.